Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna sininga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Oktubre 2, tuig 2025. Kagkaroon sa aton sininga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now 84 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalagwan kag mga nagapaw nagkaroon nga mga balita. Istorya naton sa aton sininga pagpangalagad si Councilor Cabaluna. Nagpayag sinadiri banwa iyang kulang sa regulasyon ining public utility vehicle modernization program. Kung sa diin do kasubong iyang nagsanto sa pahayag sang pila siniya ka mga grupo nga nagapamatok sa sining nasambitan karon iyang pagpatigayon sang modernization. Samtang chairman sang Western Visayas Transportation Cooperative nagakadapat ginman kuno nga kaayuhon ang pamalakad sang pila ka mga kooperatiba. Pero sa ila sining bahin, may mayo man ini sila nga pagpamalakad. Kag pasiguraduhon kay ti isa man ini sa makabig nato niyang investment. Kumanumduman pa banwa nga ang nangin sentro sang tawag siya na isang privilege speech ni Councilor Cabaluna. Iya sining ginpahayag nga pito nagikan sa 14 karon or 14 out of 7 out of 14 rather ka mga kooperatiba diri iya sa bahin sang syudad sang Iloilo nagapangatubang karon iya sang dako nga problema na posible ni makabayad sa ila sining ginutang sa bangko. Samtang mga mangunguma karon nagalibog ang ulo kon sa kay sino nga ahensya sang o kung sa ano nga ahensya sang gobyerno sila madangop. Bangod nga daw kasubong ginapasa-pasa ang ila siniya nga mga concern, ang ila siniya mga reklamo. Balikan ta later on sa aton sininga pagpangalagad ang pinakauling nga sitwasyon sa bahin sang University of the Philippines sa Visayas. Kung sa diin liwat naman ini nga nakabaton karon sang bomb threat nga nagpuhag sa mga estudyante sa nasambitan nga bulutuan. Kag NBI padayon sa karon nga nagapanghusisa sa ginapatihan ghost project sa distrito sang Lapus. Muni madalagkuan ang mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Detalye sinibantayan pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espaso. Ikaduha, i-check ang blind spots. Oktubre 2025 at sa ating Christmas countdown, 84 days before Christmas Day. Sa ulo ng ating mga balita, sa mga pangunahing balita, abangan mamaya bilang ng mga nasawi sa lindol sa Cebu, umakyat na sa 72.
Yung bilang naman ng mga aftershock, pumalo na sa 2,600. Kalahating milyong power consumer naman sa Visayas nakaranas ng power interruptions at total outage. 2 bilyong piso na halaga naman ang pinsala na itala sa mga pampublikong gusali. Abangan din sa ating weather update mamaya ang Bagyong Paulo, bahagyang lumakas habang papalapit sa kalupaan ng Pilipinas. Ang signal number 2, nakataas na sa ilang bahagi ng bansa. Ang pag-aresto naman sa mga sangkot sa flood control project scandal, posibleng abutin pa ng Pasko sa taong 2026. Ang Department of Justice naman sinigurong patas ang investigasyon sa mga napangalanan. Sa provincial report mamaya, abangan humamaya ang balita mula dyan sa may Northern Luzon, mga coastal town sa Isabela, naka-alerto na sa inasahang pagbayo ng Bagyong Paulo. Abangan din mamaya sa ating international news, ang Israel nag-utos na malawakang paglikas sa Gaza City. Mga residenteng mananatili ituturing na militante. At sa sports, balita mga kabombo, si Nikola Jovic ng Miami Heat nagkasundo sa $62.4 million na contract extension. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Umakyat na sa 72 o 72 ang bilang ng mga nasawi bunsod ng 6.9 magnitude na lindol na yumanig sa May Cebu ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Batay sa tala, na itala ang mga nasawi sa mga sumusunod na lugar. 30 dyan sa may bahagi ng Bogos City o dyan po sa mismong sentro ng naturang lindol. 22 naman sa may San Remigio, 12 sa Medellin, 2 naman sa may San Remigio, 12 sa Medellin, 5 sa bahagi ng Tabungod, tig-1 naman sa may Sugod, Tabuelan at Bourbon. Nasa mga screen ho ninyo para po sa mga viewers, mga nanonood po sa atin ngayon pong tanghaling ito. Samantala, 200 at 74 o 294 na ang naiulat na nasugatan sa naturang trahedya. Ayon sa naturang konseho, umabot na sa 47,221 na pamilya, katumbas po ng 170,000 mahigit na mga individual ang naapektuhan ng lindol. Naitala rin ang pinsala sa 87 instruktura at 597 na kabahayan sa buong lalawigan. Sa kaugnay din pong development, umakyat na sa 2,652 na mga naitalang aftershock mula sa 6.9 magnitude na lindol. Diyan pa rin po sa bahagi ng Cebu. Ayon sa datos ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nasa 531 sa mga pagyanig ang tinatawag na platted o tuhoy na detect ng 2 o higit pang mga pasilidad. Habang 14 naman na may kalakasan na naramdaman ng mga residente. Ang mga aftershocks ay may lakas na mula 1 hanggang 5 magnitude. Inasa naman na magtutuloy-tuloy ang mga pagyanig hanggang sa mga susunod na buwan. Una rito, natukoy ho ang mababaw na pinagmulan ng Observer Cebu earthquake, kaya ramdam ito sa maraming mga lugar. Maliban sa Visayas, sumabot din ito dito sa Luzon, partikular na sa may Albay, Sorsogon at dyan sa probinsya ng Camarines Sur. Sa kaugnay pang mga updates, sasagutin ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang gastusin sa mga pagpapagamot ng mga nakaligtas sa malakas na lindol sa Cebu, ayon yan sa Department of Health. Matatandaan yung manigang 6.9 magnitude na lindol sa lalawigan noong Martes ng gabi. Nakakumitil naman ang hindi bababa sa 72 katao at nagdulot ng halos 300 sugatan. Ayon kay Department of Health spokesperson Albert Domingo, iniutos ni Health Secretary Teodoro Herbosa na sagutin ng PhilHealth ang gastos ng mga biktima sa mga apektadong lugar. Dagdag pa niya, saklaw nito ang pagpapagamot hindi lamang sa mga pampublikong ospital, kundi pati na rin sa mga pribadong institusyong medikal. Katulad din ito ng naging hakbang noong tumama itong Super Typhoon Yolanda sa Tacloban noong taong 2013. Patuloy pa rin ang mga rescuers sa paghahanap ng posibleng mga nakaligtas sa mga gumuhong gusali at binigyan din ni Domingo na kritikal ang bilis ng operasyon. Samantala, inihayag ng United Nations sa Pilipinas nitong Miyerkules na kanila nang sinusuri ang epekto ng lindol at nakahanda silang tumulong sa response at recovery efforts ng pamahalaan. Sa iba pang mga update, lumapag na sa Mactan Air Base ngayong Huwebes ang team na binubuo ng iba't ibang mga organisasyon upang tumulong sa malawakang paghanap sa mga biktima ng lindol. Ito ang isa sa pinakamalaking team ng emergency responders na nagtungo sa naturang lugar para yan sa medical, search, rescue at retrieval operations sa mga pangunahing apektadong lugar. Binubuo ito ng mga eksperto, doktor at mga rescuers mula sa Makati Rescue, Wilderness Search and Rescue Philippines, Department of Environment and Natural Resources,
Valenzuela Rescue, pati na rin ang Taguig Rescue, Metropolitan Manila Development Authority at iba pang pribadong organisasyon. Dala ng mga ito ang sariling kagamitan para sa search, rescue at retrieval operations at mga gamit sa medical operations. Hanggang ngayong araw, umabot na sa 72 ang nasawi sa malagim na trahedya batayan sa datos na inilabas ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, ngunit patuloy pa rin itong biniberipika ng naturang konseho. Ayon pa sa nasabing ahensya, umabot na rin sa halos 300 katao ang natukoy na sugatan. Samantala, dumanas din ng mga serye ng power interruption at total power outage ang kalahating milyong power consumers sa Visayas matapos pa rin ang pagtama ng naturang lindol. Batayo sa official report ng National Electrification Administration, 10 mga electric cooperative mula sa 6 na probinsyang nag-ulat ng mga serye ng partial at total power outage. Ang mga ito ay mula sa Central at Eastern Visayas. Kasunod ng power restoration effort na isinagawa ng mga electric cooperative, naibalik na rin ang normal na electric supply sa 63 munisipalidad mula sa 100 na mahigit na mga munisipalidad at mga syudad na natukoy na apektado ng malakas na pagyanig. Puspusan pa rin ang restoration effort para sa kabuang 472,000 mahigit o halos kalahating milyon na mga consumer connection na natukoy na apektado sa pagyanig. Hanggang kagabi mga kabombo, natili pa rin pong nakakaranas ng partial power interruption ang 5 electric cooperative habang isang kooperatiba naman ang dumanas ng total power outage. Ito ay ang Samar 1 Electric Cooperative na nagsisilbi sa unang distrito ng Samar Province, kabilang nahurito ang Calbayog City. Una na rin bumuo ang Department of Energy ng task force para tumulong sa pagsasaayos sa mga nasirang kable, mga transmission line at iba pang power facilities na napektuhan sa malakas na lindol. Kahapon ay una na rin isinailalim sa yellow alert ang Visayas Power Grid dahil sa mababang reserba ng kuryente na pinangangambahan na hindi ho kayang matugunan yung peak demand ng kuryente. Agad din pong inalis ang naturang alerto alas 9 kagabi. Sa bahaging ito mga kabombo Star Nation, kuha muna tayo ng mga update na tinutukan ng ating news team. Ang Armed Forces of the Philippines handang magbigay ng transportation assistance sa mga foreign aid para yan sa Cebu City. Kaugnay niya, narito ang report na tinutukan ni Bombo Bea Piniza. Nagpahayag ng kahandaan ng Armed Forces of the Philippines na magbigay ng assistance sa mga international parties gaya ng Indonesia at Singapore na siyang nauna ng inalerto ng Office of Civil Defense para sa foreign aid, partikular na sa pagsasagawa ng mga search and rescue operations sa Cebu. Sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Armed Forces of the Philippines spokesperson, Colonel Francel Margaret Padilla, nakadepende pa rin anya sa Office of Civil Defense at maging sa Department of Foreign Affairs ang magiging proseso nito, lalo na at may mga protocols na ipinapatupad na siyang kailangang sundin para sa pagtanggap ng foreign aid mula sa ibang mga nasyon. Paliwanag ni Padilla, kung ano man ang magiging direktiba ng Office of Civil Defense hinggil sa magiging deployment ng kanilang hanay para sa humanitarian assistance at disaster response, ay agad naman silang tatalima, partikular na sa pagbibigay ng assistance sa mga paparating na foreign aid. Maliban naman sa assistance, ay nakahanda ring magbigay ng seguridad ng sandatahang lakas at tiniyak na makikipagtulungan rin kung sakali man na makatanggap ang bansa ng mga tulong mula sa ibang nasyon. Kung sakali man ay agad naggagamitin rin ang Enhanced Defense Cooperation Agreement sites para magamit sa mga ganitong sitwasyon, lalo na kung dumating man ang mga tulong mula sa karating bansa. Normally, when this mga aid, foreign aid comes in, ito is in coordination with the DFA. Of course, may mga protocols kasi yan, and sa ating OCD nga. So, kung ano yung magiging deployment ng AFP as mandated by OCD in this case, since humanitarian assistance and disaster response, so yun yung gagampanan namin. So, we can assist their teams when they arrive. We provide security then dun sa mga troops. And we work hand in hand dito sa mga HADR personnel na ipapadala din nila. Yung mga previews din natin, no, ni-utilize naman din natin itong mga EDCA sites natin for whatever purpose it will serve best dito sa mga ganitong situations. Kasunod dito, tiniyak naman ni Padilla na patuloy na kumikilos ang kanilang tropa sa koordinasyon na rin ng Office of Civil Defense at iba pang katuwang na ahensya para maipaabot ang mga kaukulang tulong at assistance sa kakinanganin ng mga apektadong residente. Sa ngayon ay pinayuhan na muna ang mga apektadong residente na sumunod sa mga abiso na ibibigay ng mga otoridad habang naghihintay ng mga kaukulang tulong mula sa pamahalaan. Bagamat posibleng magkaroon lamang ng ilang mga setbacks, ay tiniyak pa rin ni Padilla na mayroon at darating ang mga tulong para sa kanila. Sa mga kababayan natin sa Cebu, no,
makakaasa kayo na ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas talagang nandito po kami to really reach out to our kababayan na nangangailangan ng tulong. Antayin lang po natin and sumunod po tayo sa mga abiso na ibibigay sa atin ng local authorities dun sa area para maayos itong pag-attend natin to giving this aid para sa kanila. Andiyan dyan ng tulong, padating ito, andiyan dyan ng tao, and may mga instances lang na may mga setbacks tayo in terms of yun nga, walang signal, so hindi ganun kabilis dumating yung information kung sino talaga yung agad na pupuntahan. Samantala sa ngayon, ilang mga air, land at water assets na rin ang ginagamit sa ngayon ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas para patuloy na mamahagi ng tulong sa mga apektado ng lindol at maging ng mga nagdaang bagyo ngayong nariyan muli ang banta ng Tropical Storm Paulo. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako tayo dyan sa may bahagi ng Cebu, mga kabombo. Ito hong kawalan ng kuryente na tiling malaking hamon sa probinsya ng Cebu. Habang si Pangulong Marcos naman, personal hong nag-inspection doon sa may bahagi ng Bugos City. May update ang Bombo Radio Cebu. Nanatiling hamon sa mga Sugbuanon ang kawalan ng linya ng kuryente matapos na mahigit 27 power plants ang naapektuhan sa malakas na lindol na tumama sa Cebu noong Setyembre 30, 2025. Base sa ulat ng National Grid Corporation of the Philippines, inilagay sa yellow alert status ang Visayas Grid simula pa kahapon Miyerkules dahil dito posibleng maapektuhan ang operasyon ng mga hospital, komunikasyon, rescue operations, supply ng tubig at gamot na hindi rin inalis ang posibilidad na tumaas ang presyo ng kuryente. Ipiniliwanag ng NGCP na bago pa man ang naturang lindol, may 16 na power plant na ang hindi gumagana habang isa naman ang nasa derated capacity. Samantala, patuloy pa rin ang pagdagsa ng tulong mula sa iba't ibang kalapit na lugar sa Central Visayas at maging sa labas ng rehiyon. Unang rumisponde ang Cebu City Government na nagpadala ng relief supplies sa hilagang bahagi ng Cebu gaya ng pagkain, tubig, tauhan ng Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office at 3 ambulansya. Kanina pasado alas 10 ng umaga, dumating naman si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Barangay Pulambato, Bugos City upang personal na inspeksyonin ang mga lugar na matinding sinalanta ng 6.9 magnitude na lindol. Kasama ng Pangulo ang ilang miyembro ng kabinete at matataas na opisyal ng lalawigan ng Cebu, kabilang sina Governor Pamela Baricuatro, DPWH Secretary Vince Dizon, Tourism Secretary Cristina Frasco, DSWD Secretary Rex Gatchalian, DepEd Secretary Sonny Angara, Bugos City Mayor Mayel Martinez at 4th District Congressman San Shimura, gayon din ang iba pang mga opisyal ng gobyerno. Nagpaabot ng pakikiramay si Marcos sa mga pamilyang lubos na naapektuhan ng kalamidad at tiniyak ang agarang aksyon ng pamahalaan upang maibalik ang normal na pamumuhay ng mga Cebuano. Malugod namang tinanggap ang Pangulo ng mga opisyal ng probinsya sa pangunguna ni Governor Baricuatro, Vice Governor Glenn Anthony Soco at Provincial Administrator Joseph Ace Durano, kasama rin sina dating SILG Benhur Abalos at OCD Regional Director Joel Eristain. Sa panig naman ng seguridad, mahigpit ang pagbabantay ng Police Regional Office 7 sa pangunguna ni Police Brigadier General Derico Maranan upang matiyak ang kaayusan sa pagbisita ng Pangulo at nakatutok din ang Coast Guard District Central Visayas sa pamumuno ni Agapito Bibat para tumulong sa operasyon. Nagbahayag na po na naubusan na po ng hospital beds ang syudad po ng Bogo. Nagtawag na po tayo ng national at saka humingi na tayo ng tulong. Hudyat din siguro yan para tayo sa mga okay pa sa mga kababayan natin. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo John Nakanyati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kasunod pa rin po ng malakas na lindol, mga kabombo, iniutos na rin ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ang agarang inspection sa lahat ng gusali at mga estrukturang naapektuhan. Ayon sa kalihim, inatasan na ang lahat ng mga building officials at mga city at municipal engineer na magsagawa ng masusing pagsusuri at magsumite ng detalyadong ulat sa loob lamang ng 15 araw. Binigyang diin ng kalihim ang mahigpit na pagsunod sa mga lituntunin ng National Building Code, ang paggamit ng earthquake recording instrument at pakipag-ugnayan sa iba pang ahensya upang mapabilis ang rehabilitasyon at pagsasaayos sa mga nasirang istruktura. Iniutos ng kalihim sa Public Works and Highways Department Region 7 na agad kumpunihin ang mga nasirang national road
upang matiyak ang mabilis na paghatid ng tulong sa mga apektadong komunidad. Halos 2 bilyong piso na ang inisyal na pagtaya o natayahong pinsala mula sa naganap na lindol. Ngayon, sisimula tayo sa National Highway. After nun, pati yung mga maliliit, kahit barangay road yan, ayusin natin lahat yan. But we are expecting more heavy equipment to arrive tonight and tomorrow, coming from all over Cebu. No more than 100 heavy equipment, mga backhoe, grader, dump truck. May mga ano din tayo, no? May mga pison din tayo. No? Yes po. Oh. And I told the regional director, tawagan na lahat ng contractor dito, tumulong silang lahat. Kahit walang bayad, advance muna. No, we are assuring them that we will pay them, but now, that is not the time now. Ngayon, we will just do everything. Lahat dapat dito, private sector, government sector, magtutulungan tayo para maayos lahat ito. Pati itong ospital, sasabihan ko na yung mga private contractor, gawin na nila ito. No, immediately. No, ano na yan? No, mamaya na tayo magkwentahan dyan. No? Hiniling din ng Department of Transportation sa mga airline companies na ilibre na rin ang pasahe o ito yung bayad sa pagbibiyahe ng mga relief supplies patungo sa Cebu upang dalhin sa mga naapektuhan sa magnitude 6.9 na lindol. Sumulat na rin itong si Civil Aeronautics Board Officer in Charge Executive Director Maria Elben Moro sa mga kumpanya upang hilingin ang tulong ng mga ito bilang suporta sa nagpapatuloy na humanitarian relief operations. Hinihiling ho sa sulat nitong si Director Moro na maglaan ng mga ito ng sapat na cargo space para sa libreng pagbiyahe ng mga relief goods, salig na rin sa safety, operational limitations at maging sa airline procedure. Katwiran ng naturang opisyal, ang tulong ng airline companies ay malaking bagay para sa mas mabilis na pagdadala ng mga tulong dun sa mga apektadong pamilya at masigurong tuloy-tuloy ang supply ng pagkain at iba pang critical aid para sa mga biktima ng kalamidad. Agad magiging epektibong naturang kahilingan at magpapatuloy ito sa loob ng 30 araw, maliban lamang kung babawiin o kung hindi man ay palilalawigin, depende yan sa pangangailangan. Samantala, nagpahayag naman ng pakikiramay ang punong ministro ng Malaysia na si Anwar Ibrahim at Pangulo ng Taiwan na si Lai Ching-te sa Pilipinas matapos yung manigang magnitude 6.9 na lindol sa Bugo City, Cebu noong Martes na ikinamatay ng halos 70 katao. Sa kanyang social media post, sinabi ni Anwar na lubos silang nalulungkot sa malagim na lindol na tumama sa Cebu at karatig lugar. Ang pagkawala at hirap na dinanas ng maraming pamilya anya ay labis nilang pinapasan at nakikiramay ang Malaysia sa mga Pilipino sa panahong ito ng kalungkutan. Anya, handa rin ang Malaysia na magbigay ng tulong para sa relief at recovery efforts. Nagpahayag din ang pagkikiramay si President Lai ng Taiwan sa lahat ng apektado ng malagim na lindol sa Pilipinas. Nasa pusoan nila ang lahat ng nagdadalamhati at ipinapanalangin nila ang mabilis at matagumpay na rescue efforts. Ayon naman sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang lindol ay may lalim na 5 kilometer at tectonic ang pinagmulan sanhi ng isang offshore fault na hindi gumalaw sa lugar ng epicenter sa loob yan nang hindi bababa sa 400 taon. Ayon naman sa Department of Social Welfare and Development, tinatayang 27,000 ng mga pamilya sa Hilagang Cebu ang apektado ng nasabing lindol. Dako ho tayo sa iba pang mga malalaking balita ngayon pong araw na ito mga kabumbo. Pero bago ho yan oras natin, meron na ho tayong 18 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Yun daw hong pag-aresto dun sa mga sangkot sa flood control project scandal, abutin pa ng hanggang Pasko kung hindi man sa maagang bahagi po ng 2026. Yan at iba pang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Grand Hilario. Aminado ang kasalukuyang kalihim ng Department of Justice ng Secretary Jesus Crispin Boying Remulla na hindi agaran matatapos ang investigasyon ukol sa flood control projects anomaly. Ayon kay Justice Secretary Remulla, mahabang proseso ang pagdadaanan pa nito na sinimulang case build-up laban sa mga sangkot sa issue ng korupsyon. Posible anyang abutin ng nasa 120 days bago tuluyang makapagsampa na ng formal na kaso kontra sa mga individual matutukoy na may kinalaman sa manumalyang infrastructure projects. Git niya, maswerte na umano na may silbi o makakuha ng warrant of arrest laban sa mga respondents sa darating na Pasko sakaling mapadali ang proseso. Kanyang ipinaliwanag nito ay dahil sa nagpapatuloy pang case build-up na dadaan pa sa mga preliminary investigation bago maihain ang kaukulang kaso sa korte. Ating pakinggan si Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, kalihim ng Department of Justice. Ano yan? May preliminary investigation pa, kasi caught in the act yan. Preliminary investigation yan. So,
case build-up, preliminary investigation, which is a long process. Then court case, 120 days. At least 120 days siguro. Pero sir, Maswerte tayo kung may pamasko nila, warrant of arrest, maswerte na. Sa kasalukuyan, mayroong higit 200 katao ang iniimbestigahan ng Department of Justice ang umunoy sangkot sa flood control projects anomaly. Ayon sa kalihim, 67 dito ay mga contractors o mga kontratistang kalaunay naging kongresista at miyembro sa mababang kapulungan ng Kongreso. Kung kaya tiniyak ni Justice Secretary Remulla na hindi lusot ang mga tinagurang contractors na kabilang rin sa mga pananagutin ng kaguran. Ito ay kahit pa hindi direktang nakapangalan sa opisyal ang proyekto o contractor na inuugnay sapagkat open shut case naman raw na itong may tuturing. Ating muling balikan ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ng Department of Justice. Parang ano yan, parang open shut case yan. Kahit na kahit na nilagay mo sa pangalan ng anak mo yan, o kaya sa kapatid mo, prohibited interest pa rin yun. Well, we can talk about it, but we're studying all the legal ramifications first. Para we can report to the country kasi it's not about us eh. It's about the issue before all of us. Di ba? Hindi naman kami nagpapa-importante dito. Kailangan lang namin sabihin sa inyo na ginagawa na namin lahat to kasi walang gumagawa nito dati. Ngayon lang ginagawa ito. Andiyan na yun eh. Di ba? Ano gagawin mo? Hindi mo it's like toothpaste out of a tube. Hindi mo na pwede ipasok ulit yun. Ginawa na eh. The sin has been committed. Nakagat na yung mansanas eh. Samantala, dumating naman ngayong araw ang dalawang dating opisyal ng Department of Public Works and Highways na sina Bryce Hernandez at JP Mendoza. Dito inaasahang mapag-uusapan ang kanila pang mga nalalaman ukol sa flood control projects anomaly at pagiging witness sa kontrobersiya. Live mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grancilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Bast Radio. Bombo! Bombo Weather Update! Sa ating weather update muna mga kabombo, ang bagyong Paulo ay bahagya pong lumakas habang gumagalaw dyan sa may Eastern Philippine Sea. Uli pong namataan ang naturang bagyo sa layong 575 kilometers. Silangan po ito ng Infanta dyan sa probinsya ng Quezon. Taglay pa rin po nito ang maximum sustained winds na hanggang sa 75 km per hour at yung pagbugso ay abot ng hanggang sa 90 o 90 km per hour. Sa kasalukuyan, gumagalaw ito pa Hilagang Kanluran sa bilis na 20 km kada oras. Nakataas na ho ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa southeastern portion ng Isabela. Kabilang ho dito ang mga bayan ng San Mariano, Dinapigue, San Guillermo, Etiague, Jones, San Agustin, Benito Soliven, Angadanan at ang siyudad ng Kawayan kasama na ang bayan ng Nagilian. Kasama rin po sa mga nakataas sa signal number 2 ang northern portion ng Quirino Province at ito ho yung bayan ng Madela at ang northern portion ng Aurora Province kasama ho ang mga bayan ng Dilasag, Kasiguran at Dinalungan. Nakataas naman sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Mainland Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, ang Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, ang probinsya ng Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan at maging ang northern portion ng Zambales. Pinabibilangan po ito ng mga bayan ng Palawig, Masinloc, Candelaria, ang Santa Cruz, Tarlac o maging ang probinsya ng Tarlac, ang Nueva Ecija, Aurora at ang northern portion ng Bulacan na kinabibilangan po ng mga bayan ng Doña Remedios, ang Trinidad, San Miguel at San Ildefonso. Kasama rin po dito ang northern portion ng Pampanga at kinabibilangan po ito ng mga bayan ng Magalang, Arayat, Candaba, Bambalacat City at ang northern portion ng Quezon Province kasama ang mga bayan po ng General Nakar at ang Polillo Islands. Kasama rin po dito ang northern portion ng Catanduanes. Diyan na po ito sa may Bicol region at kinabibilangan po ito ng mga bayan ng Pandan, Bagamanok, ang Panganiban at ang Biga. Posible pong itaas mga kabombo ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 bilang pinakamataas na Tropical Cyclone Signal sa mga susunod na araw. Kakibat ho nito, makakaranas naman ng matinding buhos ng ulan ng mga probinsya sa Northern Luzon ngayong pong araw dahil pa rin po ito sa Bagyong Paulo. Nasa ilalim po ng red warning ang mga probinsya ng Cagayan at Isabela. Ito'y katumbas ng mahigit sa 200 milimetro ng tubig ulan ngayon pong araw na ito. Makikita ho ninyo sa inyong mga screen para po sa mga viewers natin o sa mga nanonood sa atin ngayon pong
edisyon na ito ng Bombo Network News. Nasa ilalim naman ng orange warning ang mga probinsya ng Ilocos Norte, Apayao, Abra, Kalinga, Ilocos Sur, Mountain Province, Ifugao, Benguet, ang probinsya ng La Union, Nueva Vizcaya, ang Quirino Province, Aurora at ang probinsya ng Pangasinan. Ang mga naturang probinsya ay makakaranas ng 100 hanggang 200 mm ng tubig ulan. Pawang nasa ilalim naman ng yellow warning ang mga probinsya ng Zambales, Bataan, Tarlac at Nueva Ecija. Iyan ho'y katumbas ng 50 hanggang sa 100 mm ng tubig ulan. Ayon sa State Weather Bureau, posibleng magtagal ng ilang oras sa mga pagulan sa mga nabanggit na probinsya at maaari pong magdulot ng biglaang pagbaha. Sa mga probinsyang nasa ilalim ng red at orange category, mataas ang banta ng flash flood sa mga mabababang komunidad. Mataas din ang banta ng landslide dun sa mga bulubuntuging lugar na dati nang babad sa mga pagulan. Muling itinaas naman ang storm surge warning sa mga probinsyang sinasaklaw ng silangan at hilagang silangang baybayin ng Pilipinas dahil sa Bagyong Paulo. Kinabibilangan ito ng mga baybaying sakop ng probinsya ng Camarines Sur, Camarines Norte, Quezon Province, Aurora, Isabela at Cagayan. Inaasahang makakaranas sa mga naturang lugar ng hanggang 2 metrong taas ng mga daluyong o higit pa. Batay sa advisory na inilabas ng State Weather Bureau, inaasahang iiral ang storm surge sa mga naturang baybayin sa loob yan ng 36 na oras. Katubas ito ng minimal to moderate damage sa mga komunidad, coastal at marine infrastructures at ang pagkagambala ng marine activities tulad ng mga resort at tourism activities. Pinapayuhan naman ang mga residente na umiwas na magtungo sa mga dalampasigan at ipagpaliban muna ang mga maritime activities. Samantala, nakataas naman sa flood warning ang Western Central at Eastern Visayas ngayong Oktubre 2 dahil sa malawakang pag-ulan dulot ng Bagyong Paulo at epekto ng thunderstorm. Maaring umapaw ang antas ng tubig sa mga kailugan dahil sa mga pag-ulan na posibleng tumagal ng ilang oras ayon sa State Weather Bureau. Kinabibilangan ito ng mga sumusunod ang sa bahagi ng Western Visayas, diyan sa Aklan, Capiz, Guimaras, Negros Occidental, Iloilo at Antique. Sa Central Visayas naman, diyan sa Negros Oriental, Siquijor, Cebu at Bohol. Sa bahagi ng Eastern Visayas, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte, Biliran, Samar, Southern Leyte. Kung babalikan nga makabombo nitong Setyembre 30 ang tatlong nabanggit na rehiyon, ang labis na naapektuhan matapos tumama itong magnitude 6.9 na lindol. Ngunit naramdaman din ito sa halos buong bahagi ng naturang rehiyon. Mabot din ang lakas ng lindol sa Bicol Region na nasa timog na bahagi ng Luzon. Oras na natin, meron na ho tayong 26 minutes makalipas mga kabombo ang alas 12 ng katanghalian. Update muna tayo mula sa Department of Interior and Local Government. Hinamin ho ng naturang ahensya na mayroon pong mga menor de edad na nakibahagi raw itong protesta na nangyari o riot na matatawag sa Setyembre o nitong Setyembre 21 dito ho sa bahagi ng National Capital Region. May update po dyan at iba pang mga balita si Bombo Annalise Soberano. Bombo Genesis, inamin ng Department of Interior and Local Government na mayroong 40 na mga menor de edad ang kabilang sa nahuli sa nangyaring Mendiola Rally noong September 21, 2025. Ito'y matapos tanungin ni Akbayan Party List Representative Percy Sandania kung totoong may mga menor de edad na nahuli. Batay sa ulat, nasa 150 ang adult o mga nasa tamang gulang ang naaresto at 15 sa mga kabataan ay nahaharap sa kasong arson, direct assault, robbery, obstruction of properties at iba pa. Ginawa ni Sandania ang pagtatanong sa budget deliberation ng Department of Interior and Local Government sa plenaryo sa Kamara ngayong araw. Siniguro naman ang budget sponsor ng ahensya na si Representative Arnie Pantabella na kasalukuyang nasa pangangalaga na ng Reception Action Center ng Department of Social Welfare and Development ang mga nasabing menor de edad. Pagtiyak ng DILG kay Representative Sandania na mayroong full access ang mga magulang o guardians ng mga nasabing minors. Inihayag pa ni Sandania, patuloy nilang imomonitor ang kalagayan ng 40 na mga menor de edad na nahuli ng pambansang pulisya. Pakinggan natin ang interpelasyon ni Akbayan Party List Representative Percy Sandania na sinagot naman ni Representative Arnie Pantabella, ang budget sponsor ng Department of Interior and Local Government. Sa kasalukuyan po, Madam Speaker, Distinguished Sponsor, nasaan na po ang custody ng mga bata? They are in the custody of DSWD, particularly in Muntinlupa.
the age of 15 and below, Madam Speaker. Ito pong panahon ng kanilang detention, sila po ba ay may access sa kanilang guardian at sa kanila pong mga magulang? Yes, Madam Speaker. Full access. We follow the law, Madam Speaker. And we will be monitoring closely, Madam Speaker, distinguished sponsor, the detention and hopefully the proper processing of the cases of these young persons, these children who were detained because of the Mindiola rally. Let me proceed to memorialize. Samantala, kinumpirma din ng Department of Interior and Local Government na may inilabas silang memorandum circular na pinapatigil na ang Oplan-Tokhang, pagtiyak ng ahensya na bawal na ngayon mga tok ng bahay kapag walang warrant of arrest na bitbit ang mga pulis. Patuloy din ang ginagawang case build-up ng pambansang pulisya para doon sa mga individual na sangkot sa illegal drug trade upang mapanatili din ang transparency sa ikinakasang operasyon ng Philippine National Police. Target ng Department of Interior and Local Government makabili ng nasa 40,000 na body camera na nagkakahalaga ng 1.3 billion pesos. Pero paliwanag ni Fuentebella, dahil sa fiscal space, makakabili lamang ang pambansang pulisya ng nasa 10,000 na body camera. Dahil dito, sinabi ni Sandanya, suportado niya ang budget ng ahensya. Muli ang interpelasyon ni Representative Percy Sandanya at ang tugon naman ni Representative Arnie Fuentebella. Nasa 2026 budget po ba natin, Madam Speaker, distinguished sponsor, ang pondo para sa body cam? Yes, but it is not enough, Madam Speaker. We need about 40,000 body cams, amounting to 35,000. That's about 1.3 billion pesos yung ating pong kailangan for the body cams for 40,000 personnel, Madam Speaker. Magkano po ang nasa NEP at magkano po yung diferensya na kailangan? So that is the problem, Madam Speaker. Since yung fiscal space po natin ay kokonti lang, we might be able to purchase less than 10,000 body cams, Madam Speaker. Ayon sa Department of Budget and Management, ang Department of Interior and Local Government ay humihiling ng 287.5 billion pesos na pondo para sa fiscal year 2026. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang po tayong 27 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Balik tayo sa usapin ng bagyo mga kabombo. Nagbabantahong malawakang pagbaha at mga serye ng landslide sa mga barangay sa Northern Luzon dahil pa rin po sa epekto ng bagyong Paulo. Batay sa report na nilabas ng Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau, 145 barangay sa probinsya ng Cagayan at Isabela ang nahaharap ngayon sa mga serye ng pagbaha at landslide dahil sa bagyo. Ang mga naturang barangay ay dati na ring lubog sa baha at nakaranas sa malawakang pagulan dahil ng nagdaang mga bagyo. Ang mga ito ay mula sa 12 munisipalidad at mga syudad sa mga nabanggit ng probinsya na inaasahan ding labis na maapektuhan sa malawakang sirkulasyon ng panibagong sama ng panahon. Ngayong Oktubre 2, ang dalawang nabanggit na probinsya ay nasa ilalim po ng Red Rainfall Warning. Yan po'y katumbas ng mahigit sa 200 mm ng ulan. Maaring tumagal ang naturang pagulan sa loob ng ilang oras ayon yan sa Weather Bureau. Malalahong labis na napektuhan ng Northern Luzon sa pagtama naman ng Super Typhoon Nando itong huling bahagi ng Setyembre at nag-iwan ng malawakang pagbaha sa maraming mga lugar sa Northern Luzon. Ang Hilagang Luzon na muli pong tinutumbok ngayon ng bagyong Paulo. Samantala, kuha muna tayo ng mga balita dyan sa bahagi ng Senado. Itong si Senator Marcoleta na nawagan ng komprehensibong pagsusuri sa mga patakaran at ang praktis ng Senado kaugnay ng budget insertions. Ito naman si Senate President Vicente Soto III tiniyak na hindi nagsingit sa national budget. May mga report dyan si Bombo J.C. Galvez. Nanawagan si Senador Rodante Marcoleta na isang komprehensibong pagsusuri sa mga patakaran at praktis ng Senado kaugnay ng budget amendments at insertions. Ito anya ay upang malinaw na maihiwalay ang lehitimong oversight function ng institusyon sa umuning mga iligal na manipulasyon ng pondo. Sa kanyang privilege speech, binigyan din ni Marcoleta na ang Senado ay dapat maglatag ng malinaw na prinsipyo kung paano dapat gamitin ang kapangyarihan nito sa pambansang budget. Hindi dapat anya ituring ang pambansang pondo na pribadong pitaka ng mga politiko. Ito anya
ang dugong nagbibigay buhay sa ating bansa. This is why the rules must be clarified so that oversight is exercised as a constitutional duty, not as a bargaining chip for the insertions hidden in the budget. The flood control scandal is proof that unless we strengthen our oversight function, billions will continue to be wasted, and the Filipino people will continue to miserably suffer. I therefore urge this chamber to undertake a comprehensive review of our rules and practices on budget amendments and insertions, to draw the line between legitimate oversight and illegitimate manipulation, and to reclaim the public trust in our stewardship of their hard-earned taxes. Let us not be remembered as the Senate that equivocated on principle. Let us be remembered as the Senate that stood firm for transparency, for integrity, and for the Constitution. Tinuligsa rin ng senador ang tila magkasalungat na pahayag ni Senate President Vicente Soto III at ni Senator Panfilo Lacson hinggil sa budget insertions. Binanggit niya ang pahayag ni Lacson na halos lahat ng senador sa 19th Congress ay may insertions sa 2025 General Appropriations Act. Iginit na Marcoleta na ang pagbabago ng tono ng mga nasabing senador mula sa pagtuligsa sa insertions tungo sa pag-justify bilang bahagi ng regular budget process ay nagdulot ng kalituhan at nagpalala ng duda ng publiko sa integridad ng Senado. Partikular na tinukoy ng senador ang flood control scandal kung saan bilyong-bilyong pondo ang inilaan ngunit nananatiling malala ang pagbaha sa bansa. Anya, dapat maimbestigahan kung ang mga proyektong ito ay totoong naisa sa katuparan o nagsilbi lamang na daluyan ng pork barrel at patronage politics. Yet when it was revealed that 100 billion worth of insertions actually found their way into the 2025 budget through the Senate itself, the Senate President shifted tone and justified them as part of the regular budget process. At the start of the plenary session last Monday, he even said, and I quote, "Amendments, insertions, or whatever you want to call it, whether individual or institutional, are part of the regular budget process. These seemingly inconsistent positions have once again stirred confusion not only within this chamber, but more importantly, among our people." Just yesterday, Mr. President, Senator Lacson clarified that he did not mean to put anyone on the spot, but expressed that this is a chance for both houses to heed to the public outrage against corruption. Yet the fact remains, his prior statements have already cast doubts and shadows, not just to the individuals he alluded to, but also to the integrity of this institution. Garantiya naman ni Soto, hindi siya kailanman nag-insert o nagsingit sa national budget. Nevertheless, to answer this question of whether from my 1992 to the present have I not had any insertions, I guarantee you I have never made any insertions in the budget. Because insertions are not tolerated, and I will never do that, because when I say insertions, that means it is inserted and it is not done in second reading. You know, but it is done in second reading, and that was my explanation of the 100 billion mentioned in the newspapers. When there are individual amendments and institutional amendments and done on second reading, that is not insertion. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 22 minutes na lamang bago sumapit ang alauna ng hapon. Dako tayo sa iba pang malalaking balita mga kabombo. Tinutulan ho ng registry ng International Criminal Court ang direktiba ng pre-trial chamber na hinga ng medical assessment ng medical officer ng detention center. Kaugnayan sa kakayahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na humarap sa paglilitis. Ayon sa registry, labag ito sa mandato at ethical na tungkulin ng opisyal. Nakatuon lamang sa pangangalaga ng kalusugan nitong mga detainee at hindi sa pagbibigay ng legal na opinyon. Dagdag pa nila, ang mga medical record ay maaari lamang sa publiko kung may malinaw na pahintulot si dating Pangulong Duterte.
Sa halip, iminungkahi nilang magtalaga ng isang independent expert mula sa roster ng International Criminal Court na may sapat na kakayahan at judicial knowledge para magbigay ng angkop ng pagsusuri. Nakaabang umano ang kanilang listahan ng mga eksperto na maaring ipresenta sa korte. Kasama rin sa paliwanag ng naturang registry na maari lamang magbigay ang medical officer ng factual report sa kasalukuyang medical care ni Duterte sa loob ng detention center, ngunit hindi ng pagtataya kung siya ay fit to stand trial. Sa kaugnay din pong development, isang ulat mula naman sa registry ng International Criminal Court ang nagbigay linaw sa debate kung kaya pa nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na humarap sa paglilitis. Kaugnay pa rin po yan sa kanyang kinakarap ng kasong crimes against humanity. Nag-ugat pa rin po ito sa hiling ng kanyang kampo noong Agosto 18 na indefinite adjournment dahil umano sa malalang cognitive impairment ng dating Pangulo. Inatasan ng pre-trial Chamber 1 na medical officer ng detention center na mag-ulat o magsumite ng ulat, ngunit iginit ng registry na hindi saklaw ng tungkulin ng opisyal ang magpasya kung fit to stand trial ang isang detainee at maaari lamang itong magbigay ng mungkahi sa mga physical modalities tulad ng online attendance, pagbabago sa upuan o kung di man schedule ng pagdinig, bate na rin sa pangkalahatang kalagayan ng kalusugan ng dating Pangulo. Naisumite noong Setyembre 2 ang report, ngunit malalaking bahagi nito ay redacted pa rin upang maprotektahan ang confidential medical situation o information at nakasad din po sa ulat na handa ang registry na magtalaga ng independent expert mula sa hanay nito sa may pahintulot pa rin po ito ng dating Pangulo. Sa kasalukuyan, nakabinbin pa rin ang desisyon ng korte sa kahilingan ng depensa habang nakatigil ang proceedings sa gitna yan ng magkakasalungat na legal at medical arguments. Sa iba pang balita, mga kabomot Star Nation, ligtas na ang 12 Filipino crew ng Dutch-flagged cargo vessel na Minerva Krat na inatake sa Gulf of Aden noong Lunes, Setyembre 29 ayon yan sa Department of Migrant Workers. Ayon kay Secretary of Migrant Workers Hans Leo Kakdak, nakipag-ugnay na ang ahensya sa pamunuan ng barko matapos matamaan ng missile ang Minerva Krat na nagdulot ng sunog at 2 sugatang seafarers. Lahat ng Filipino crew naman ay inilagay sa ligtas na lugar kasama ang mga crew mula sa Russia, Ukraine at Sri Lanka. Sa 12 Filipino seafarers, 2 ang nasa ilalim ng medikal na pangangalaga, isa ay may minor injuries at ang isa naman ay may seryosong sugat, ngunit hindi naman life-threatening. Ang natitirang 10 crew kabilang ang may minor injuries ay ligtas at inaasahang makauwi sa bansa sa darating na weekend. Ang mga pamilya ng mga seafarers ay naabisuhan at patuloy na tinutulungan habang nakikipag-ugnayan ng Department of Migrant Workers sa ship owners para sa ligtas na repatriation. Magkakaloob din ang Department of Social Welfare and Development ng financial aid at psychosocial counseling at ang Department of Health naman magsasagawa ng medical check-ups pagdating sa Pilipinas. Oras natin, meron na lamang tayong 17 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Update tayo mula sa May Commission on Elections. Itinigil na po ng komisyon ang preparasyon para sana sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2025 at opisyal na po nalipat sa susunod na Nobyembre ng susunod na taon. May update dyan si Bombo Isa Cotoner. Itinigil na ng Commission on Elections ang lahat ng preparasyon para sa nakatakdang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections ngayong Disyembre 1, 2025. Kasunod ng pagpapatupad ng batas na naglilipat naman ng halalan sa ika-2 ng Nobyembre sa susunod na taon o taong 2026. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, naglabas na ng memorandum ng NBAC para ipahinto ang lahat ng calendar of activities ng BSKE matapos walang inilabas sa temporary restraining order ang Korte Suprema sa petisyon laban sa nasabing batas. Gayunman, ipagpapatuloy ng komisyon ang pagbili ng mga gamit gaya ng ballot boxes, marking pens at indelible ink upang maiwasan ang posibleng pagtaas ng presyo sa susunod na taon. Sa ngayon, tinatayang nasa 2 billion ang nagastos ng poll body mula sa 11.5 billion para sa BSKE. At ang natitirang 9.5 billion naman ay gagamitin para sa halalan sa 2026. Kaugnay niyang pakinggan natin ang paliwanag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Na terminated na po ang lahat ng paghahanda ni Komisyon para po sa ating barangay and SK elections na dapat ay December 1. So inuulit ko po, hindi na po tuloy yung filing ng candidacy or candidacies para sa barangay and SK elections na dapat ay December 1. So yung mga kababayan natin na sana itatakbo, wala po, hindi na po matutuloy yung mga periods, yung mga calendar of activities para sa December 1.
makikihintay nyo na lang po yung aming announcements at calendar of activities para sa November 2 Reset Barangay and SK elections. Hanggang ngayon po, wala naman pong nai-issue na TRO ang ating pong Korte Suprema patungkol doon sa bagong batas na nagre-reset ng barangay and SK election. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Oras natin mga kabombo, meron na lamang ko tayong 14 minutes bago po sumapit ang alauna ho ng hapon. Dako na tayo sa mga provincial station o yung mga report na tinutukan ng ating mga provincial station. Inhong Special Rescue Force ng Iloilo City Bureau of Fire Protection dumating na doon sa may probinsya ng Cebu upang tumulong sa mga biktima ng magnitude 6.9 na lindol. May update po dyan ang Bombo Radio Iloilo. Nagpadala na ang Bureau of Fire Protection o BFP Iloilo City ng isang Special Rescue Force upang tumulong sa mga biktima ng kalamidad sa Cebu matapos ang 6.9 magnitude na lindol na yumanig sa nasabing lalawigan. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Fire Superintendent Melanie Habawel, Iloilo City Fire Marshal, sinabi niyang ang Special Rescue Team ay binubuo ng 22 mga personnel na may sapat na training at mentoring mula sa Iloilo City Fire Station. Kabilang sa pinadalayang rescue truck na may mga emergency at rescue equipment at isang ETV truck. Mananatili ng 5 araw sa Cebu ang nasabing team at panibagong team naman ang papalit sa kanila sa susunod na 5 araw. According sa travel order sa National Office, 5 days maximum. Pwede sila mag-extend, depende sa sitwasyon. Si Fire Superintendent Melanie Habawel. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Office of Civil Defense naman nanawagan sa publiko na dapat seryosohin ang earthquake drills matapos ang malakas na lindol sa Cebu. May mga report dyan ng Bombo Radio Rojas. Nanawagan ng Office of Civil Defense sa publiko na seryosohin ang pagsasagawa ng earthquake drills kasunod ng tumamang 6.9 magnitude na lindol sa Cebu. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Office of Civil Defense Region 6 Director Raul Fernandez, mahalaga ang paghahanda sa ganitong uri ng kalamidad dahil hindi matutukoy kung kailan muling tatama ang malalakas na pagyanig. Ipinaliwanag ni Fernandez na natural lamang ang makaramdam ng takot tuwing may lindol, ngunit higit na kinakailangan ang pagiging handa at maalam upang maiwasan ang mas maraming insidente at pinsala. Binigyang diin pa niya ang kahalagahan ng aktibong pakikilahok sa mga earthquake drill sa paaralan, opisina at komunidad upang malaman ang tamang hakbang na dapat gawin at ang ligtas na lugar na dapat puntahan sakaling kailanganing mag-evacuate. Natural naman ho yung talagang matakot tayo sa mga ganitong klaseng trahedya. Kaya nga po pinaghahanda natin yung ating pong mga mamamayan na dapat train ho tayo. As possible, kapag may kakaroon ho tayo ng mga earthquake drills, sasali ho tayo para alam natin kung ano yung gagawin. No? Alam natin kung saan pupunta. Alam natin kung ano yung mga dadalhin. No? Ano yung mga dapat natin paghandaan. No? Kaya nga po, para mawala yung takot. Kasi kung natatakot lang naman tayo kung hindi natin alam yung gagawin. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mula dyan sa may Visayas, dako tayo sa Northern Luzon at kamustahin yung paghahanda po ng mga probinsya ho dyan, mga kabombo, kasabay po ng nagbabantang bagyong Paulo. Ang bayan ho ng Palanan, nagkansela na ng klase at mga aktibidad. Yan po'y bilang paghahanda pa rin sa inasahang pagtama ng bagyong Paulo. Ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council naman, dyan sa may Isabela Province, naka-alerto na. May update dyan ng Bombo Radio Kawayan. Bilang bahagi ng mas pinaigting na paghahanda laban sa banta ng bagyong Paulo, tiniyak ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Isabela na nakalatag na ang mga dagdag na hakbang para sa kaligtasan ng mga mamamayan. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Attorney Constante Wato Furonda, Provincial DRRM Officer ng Isabela, sinabi niya na mas mainam na maging over-prepared ang lahat ng mga municipal DRRMCs sa Isabela kaysa mahuli sa oras ng sakuna.
Isa sa mga pangunahing hakbang na isasagawa ay ang pagbuo ng Water Search and Rescue Team o WASAR Team. Ngayong araw ay mabubuo ang 6 na team na itatalaga sa iba't ibang bahagi ng lalawigan. Ilan sa mga ito ay agad na ipapadala sa Northern Isabela, partikular sa mga bayan ng Tumawini, Cabagan, Santo Tomas, Santa Maria at San Pablo. Ito ang mga lugar na unang nakakaranas ng pagbaha kapag tumataas ang level ng tubig sa Cagayan River. Nagpaalala rin ang PDRRMC sa mga residente sa mga mabababang lugar na maghanda ng lumikas. Nakaantabay na ang mga evacuation centers upang tanggapin ang mga apektadong pamilya. Para naman sa mga nakatira sa mga bahay na gawa sa light materials, pinapayuhang lumipat sa mas ligtas na lugar bago pa man tumama ang matinding ulan at hangin. Sa ngayon, tanging ang coastal municipalities pa lamang ng Palanan ang nagkansela ng klase at ilang aktibidad bilang bahagi ng pag-iingat. Sabi ng Pag-asa, itong si Paulo ay maglalandfall o tatama sa kalupaan bukas ng umaga sa bandang Dinapigi. Within that day, mabubuo na po yung WASAR team o Water Search and Rescue teams natin. Yung iba po ay dadalhin sa Northern Isabela just in case na tumaas ang level ng Cagayan River at magdulot ng pagbaha. Para dapat nandun na yung ating mga kasamahan upang magbigay ng serbisyo sa search and rescue sa ating mga kababayan doon. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad nag-uulat para sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang United States shutdown, banta sa ekonomiya ng Pilipinas, mga OFWs at mga remittances, mapanganib yan sa diplomatikong kasunduan. May mga report dyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Nagbabala si Lucanius Igot, isang political science expert at propesor ng kursong International Studies, sa malawakang epekto ng pagpapatuloy na government shutdown sa Estados Unidos sa ekonomiya ng Pilipinas. Ayon sa kanya, maaaring maapektuhan ang Visiting Forces Agreement at iba pang mahahalagang kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa na may direktang implikasyon sa seguridad at ugnayang diplomatiko. Bukod dito, posibleng maantala ang mga transaksyon ng Overseas Filipino Workers o OFWs at bumaba ang dollar remittances na isang pangunahing haligi ng pambansang kita. Sa gitna ng pangambang ito, inaasahang bababa ang kumpiyansa ng mga mamimili at maaaring bumagal ang takbo ng ekonomiya ng bansa. I think it is a prerogative din sa mga countries na may mga issues na ganito that they look into the welfare of their people, no? Si Lucanius Igot, isang political science expert at propesor ng kursong International Studies. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bago sa ating balita sa ibayong dagat, ilang update lamang humuna doon sa nangyari pa rin pong lindol, mga kabombo. Naglunsad po ng donation drive ang Philippine Navy at ang Philippine Coast Guard para sa mga biktima ng magnitude 6.9 na lindol. Yan pa rin po sa may bahagi ng Visayas. Kabilang sa mga donasyong tinatanggap po ng 2 hukbo ay mga inumin tubig, mga ready-to-eat goods, gamot, malinis na damit, mga hygiene products, at infant supplies o yung pong mga gamit ng mga sanggol at mga bata. Maaring dalhin ang mga pagkain, bigas, flashlight, baterya, kumot, unan, tsinelas, at iba pa. Sa Philippine Navy, maaari pong dalhin ang mga donasyon sa may Civil Affairs Unit Headquarters sa Marine Barracks sa Rudyardo Brown, Fort Bonifacio, Taguig City. Sa Philippine Coast Guard naman, maaari pong dalhin ang mga donasyon sa headquarters nito sa Metro Manila o kung hindi man sa may Civil Relations Group, Central Visayas. Nakahanda ang mga maritime at naval vessel ng 2 hukbo upang dalhin ang mga donasyon sa mga lugar na naapektuhan ng malakas na pagyanig. Kahapon ho'y ginamit na rin ng Philippine Coast Guard ang ilang barko nito sa pagdadala ng mga supply sa mga naapektuhang lugar. Kasama rito ang pagbibiyahe ng mga doktor, nurse, mga medical personnel sa tutulong ho sila sa medical needs ng mga biktima. Dinala rin ng Philippine Coast Guard sa may Bugos City ang 2 portable water desalinator na gagamitin naman sa pagsusupply ng malinis na tubig para sa mga bumabangong residente. Kasunod pa rin po ng pagkasira ng water pipeline sa syudad. Kaya ho nitong mag-supply ng hanggang sa 20,000 litro ng malinis na inuming tubig kada araw. Bombo International News.
Nagutos si Israeli Defense Minister Israel Katz na lumikas ang lahat ng natitirang Palestinians sa Gaza City na tinawag niyang last chance bago silang ituring ng mga militante o taga-suporta ng militante at harapin ang buong puwersa ng opensiba ng Israel. Ayon sa mga lokal na ospital, hindi bababa sa 21 Palestinian ang nasawi sa mga pag-atake habang patuloy namang tinatalakay ng Hamas ang bagong mungkahi ni United States President Donald Trump para wakasan ang digmaan at palayain ang mga bihag na kinuha noong atake ng Hamas noong Oktubre 7 taong 2023. Sinabi ng isang opisyal ng Hamas na may ilang punto sa plano na hindi katanggap-tanggap at kailangang baguhin at magbibigay lamang sila ng opisyal na tugon matapos ang konsultasyon sa iba pang grupong Palestinian. Mahigit 400,000 Palestinians naman ang nakalikas, libong dahil sa kahirapan, panghihina o kawalan ng kakayahang maglakbay patungong mga kampo sa timog. Sa isang pahayag giniit na ito na ang huling pagkakataon para sa mga residenteng nais lumikas patungong timog. Ang mga mananatilian niya ay ituturing na terorista at taga-suporta ng terorismo. Mga kabombo Caster Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages. Pagkatapos yun ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan at panuorin, pakinggan yung po mga programa ng mga provincial station po natin. Hindi po ninyo napanood, napakinggan o namonitor sa mga nakalipas ng mga oras o mga araw. Gamit po yan yung kanilang sarili mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app na pwede po ninyong download sa inyong mga cellphone, mga kabombo. Sa Visayas area na patuloy pong bumabangon ngayon mula po sa impact nitong magnitude 6.9 na lindol na tumama nitong gabihon ng Setyembre 30. Pwede po niyo subaybayan ang ating pong mga provincial station po dyan para po sa mga pangunahing balita at mahahalagang impormasyon. Sa Iloilo Province at katabing mga probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Iloilo at ang ating news, music and entertainment station ng Star FM Iloilo. Ganon din po sa May Negros area mga kabombo, nariyan po ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Sa probinsya ng Cebu na pangunahin pong tinamaan, kasama na po ang mga karating na probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Ganon din po sa May Rojas area, nariyan ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Para sa mga taga-riyan sa May Aklan Province at mga katabing probinsya, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. At sa mga taga-riyan naman sa May Leyte Province at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabomot Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 84 days to go until Christmas Day. Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News o Bombo Network News Noontime Edition. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter.
Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bomboradyo, Iloilo, Philippine Standard Time. Impunto launa na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboanay sa udto sa DYFM Bomboradyo, Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Latest ang development, may kantanan sa sining nagluntad ang bomb threat sa may University of the Philippines sa Visayas Iloilo Chapter or Iloilo Campus, Iloilo City Campus. Kung sa diin sa aton sining mga kabombo, initially ginapayag nga isa ka estudyante ang nagauyat sang or nahak ang iya sining social media account kag amo to gingamit sa pagpalapta sining bomb threat. Check na bala si Bombo Jomar Villa sa iya sining follow-up report. Development na ni kay kagina papuli na ang mga estudyante nga nagpadulong pa sa eskwelahan na ibaluan nga mga lasdos ang kagahon may ara nga daan sang una siniyang bomb threat. Apang ati tsikyar ini sang maayo kag dito sunod-sunod na ang mga text messages pag panawag nga tuhoy sa bomb threat nga nagatugaman sang pagpapauli sa mga estudyante or bumulutho sa nasambitan sininga universidad. Check ta si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, please go ahead. As of the latest sa dikaron, again confirmed rin sang Director sang Information and Publications Office sang UPB Visayas, University of the Philippines Visayas, adri sa high school nga nagnegatibo adri bumutsamp sa bomba ang ini nga nasabit sa dikaron nga school building. Ini kasunod ka nakabaton sang bomb threat ang eskwelahan subong gilabang sining aga. Sunod diri kay Ma'am Gertrude Charlotte Mabilog again pahayag sining based diri sa latest nga again palabot sining report kay bag-o lang gid makatapos sang chekyar ang katapod diri sa Explosive Ordnance Division diri sa may nasabit sining karon nga building kag confirm nga negative o kung way man sang sining nga nakita sining nga bomba o kung kasubong nga do makahatag kakulba karon sa mga estudyante kag sa mga staff sang nasambit sining karon nga eskwelahan. Sunod diri sa tungdan, way pa sila sang gidalantaw sining nga person of interest kung sino ang may kahimuan sini. Kay kagabi based diri sa palisayon sa natungdan, nagpalabot ni sang mensahe ang isa sa mga estudyante, high school student nga babaye nga nahak kuno ang iya sining account. So after sina kag kaina sang kagahon mga taknalas dos nakabaton sang mensahe ang pila sining mga estudyante nga may ara sang bomb threat halin ini sa account sang sining estudyante man nga nag-report nga nahak ang sining social media account. Bumutsam so mo to nga ginpalabot diri sa pila nila ka mga management kag sunod diri kay Ma'am Gertrude amo to nga nakabaton siya sang sunod-sunod na sining mga mensahe halin masiban sining estudyante nga may ara kuno sang bomb threat sa ila sining building So amo to nga gin-check sa area ay kay nakaklase pag sila mo sa nasambit sining karon nga school building bumutsamp pero pag abot ni sa mensahe nga do naglapta na sa bilog sining nga classroom ang mga estudyante way na kuno nagapokus sa ila sining nga pagtuon kundi diri na sila nagapokus sa kakulba nga basi kuno may bomba amo to nga gin-desira na lang nga papaulion na lang ang mga estudyante sa high school. O galing ang ining information suno kay Ma'am Charlotte hindi na kuntani nga maglakta sa iban pagin sini karon niya mga department. O galing kadasig kay do nag-send ini siya sa pila ka mga group chat hasta nga naglabot sa kaiping sining mga building ining nasambit sining information. Rason nga nag-declare na lang nga ipapaulion na lang ang tanan sining mga estudyante subong sining adlaw para tis masigurado kagin padalaan na lang sang taga EOD agad ma-inspect karon ang sambit sining area
kag ma-clear kag madula ang kangawa sa mga estudyante nga may ara gid man sang bomba amo na bomb threat sa nasambit sa nga lugar abong Mucham. So ginatumod pa kay balikan pa ni sang management ang ining estudyante nga naka-hack ingya sining account kon bala paano na-hack no basi kun kadto sa computeran waya man-log out ginopen sa iban sining estudyante o kon sa iban sining individual kag gin sabotahe no kay mo nang ginalantaw sini kang manunudlo nga do kasubo nga gin sabotahe ang eskwelahan sa sining nasambit sini karon nga insidente Bumbutsam. So as of now may mga programa man ang bulutuan kung paano nga team mapaidalom sa stage debriefing no ining mga estudyante nga tinakatuga karon sa Kakulba sang ila sini nga mga estudyante subong sining adlaw. At the same time kay tigin declare man siyang clear ang mga staff, ang mga workers no sa eskwelahan. So mahimo sila makabalik subong hapon suno kay Ma'am Charlotte Bumbutsam. Hindi pa ma-determine kung ano ang motibo sa sining nasambit sining karon nga insidente no may nagahambal nga ba si estudyante Manila nga may kaakig kay next week kunong ila sining eksamo di ba si kung may mga estudyante blang nga do gusto sabotihon ang examination next week abong Mucham pero sa natungdan hindi pa sila makakomment kung ano mo man silang rason kay sobrang balangko pa no kung ano gid matutuod sini nga motibo sa sini nasambit sini nga individual. Aribla no ang latest sini nga pag-interview dire sa kay Ma'am Charlotte Mabilog sa mga interview sa Bombo Radio. According sa aton nga katapusang Explosives and Ordnance Division, as of 12:35 declared na nga clear and safe si University of the Philippines Visayas Iloilo City Campus. Wala sila sa amin nakita nga anything that would indicate a security threat. So nagapasalamat gid kita sa bulig sang aton nga EOD and katapos ang aton nga ICPO for responding immediately and for helping us clear the university para nga hindi man magpanik kag pulbaan ng aton nga stakeholders. Ano subong ang next step niyo, ma'am? Next step, we will reopen the campus for our dormers. May dorm kita diri sa City Campus as well as our construction workers. We have 2 ongoing construction work, our College of Law and our multipurpose building. So we will now have them return. But hindi kami ka-proceed with business because our staff offices are closed. So we will resume business office tomorrow morning. May personal interest sa tama? Wala pa, but we were advised to seek assistance sa regional office sa cybercrime unit sa PNP Region 6 so that we can trace. So yes, we will work on that. Ma-assist lang si UPHSI sa amon bata nga na-hack para nga matrace using her cell phone kung pwede pa may ma-retrieve pa nga mga digital footprint. Is this the first time nga may hamuning incident? This is the second, but I'd like to, as far back as I can remember, this is the first sa City Campus. A few months ago, we had one in Miagao Campus. Pero ato na address man siya properly. Ang challenge lang man sa Miagao is because of the size of the property, but still alert man ang aton PNP kada sigman sa ilang mag-respond. May psychological aid kita manghihatag sa inyo student? Definitely, that will always be available here courtesy of our Office of Student Affairs. So yes, may processing ina siya nga matabo after pagbalik sa kabataan tomorrow to make sure nga ma-process maayo and they can manage also their expectations. Paano na-hack, ma'am? Ano nag-login sa computer? Basta Wala pa kami nakatubangay isang bata, sir. Pero nakibot siya sang hindi na siya makasulod sa iya account. She had the presence of mind to immediately alert her peers, specifically the officers ng Student Council. So ang Student Council namon actually ang nag-inform sa amon sa higher ups to monitor and to verify ang information. Anong ginalanta nyo doon pang sabotahe natin? We cannot say for sure, but it would look like it's a prank. But definitely UP Visayas will undertake measures to make sure na matrace, makilalaan kung sino man ini siya nga naga-disrupt sa operations and classes diri sa university. And we will make sure na we will employ the full extent of the law if ma-identify. Mensahe mo ba, ma'am?
sa aton nga mga constituents, no, especially sa mga estudyante naton, sa parents naton, sa faculty and staff. We have been cleared to resume operation as of 12:35 today. So pwede na makasulod ang dormers. Rest assured that the university administration is always on top of any security threats. We have been coordinating properly with authorities, and nagapasalamat kita sa assistance ang aton nga katapos ang kapulisan agod nga hindi na mag-extend pa mag-prolong ang problema. Thank you. Si Ma'am Gertrude Charlotte Mabilog ang Director sa Information and Publications Office, Bumbucham. So, sa subong ang abanugyan lang no sang management sa mga estudyante nga di papabilin sa di nga mangin alerto no kag kun basi may mga nagalagin lang at why nila malag out no siguraduhon gid para at least di na masulit ang nasambit sa ni karon nga insidente sa nasambit sa ni karon yang lugar, Bumbucham. All right. Update ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo siniyang report direktamente sa may UPV Iloilo City campus. Sa karon ginatutukan gid ini sa aton sini mga kabombo kay hindi lang niya basta-basta nga mambal aton nga prank lang ni no. Naguba ya ang mambal sini naton ang daily sini nga kung ano man tani nga mga obligasyon dira kag syempre ang function normal function sang mga empleyado sang University of the Philippines Visayas Iloilo City campus. Kung madumduman pa, there was a time nga dito naman sa UP miyag-aw bla, may ari man isang nagpalabot sang bomb threat kinyo. Kay do kasubong kami ara sila sang exam. Sa aton sinima kabombo nagpakigangot nagkaroon sa cybercrime unit sang Police Regional Office 6 ang UP Visayas Iloilo City Campus para sa kung anong paano siniiya nga matrace kag sa nasiling na ganin ni Ma'am Gertrude Mabilog base pa may matukiban nga mga cyber footprints no? Sa aton sinima kabombo and then matumod kung siniining naghimo sa pagpang-prank pagpang sasko kay upon checking sa explosive and ordnance division sa tawag sa SWAT no o sa aton sini kapulisan rather wala iya sa may nakita nga naman sining mga pagkabutang dirabi o kon nabulutangan no just like bag plastic bag o kon ano man dira nga pagadudahan nga ina ang may unod sini nga bomba. 12 minutos nagaligad sa tak ng alaw na pagbalik nato na banwa dugang panginsining ng mga balita kaga impormasyon. Ining Public Utility Vehicle Modernization Program kulang sa regulasyon suno pa sa kay tawag si kini Councilor Sedfrey Cabaluna hambal sang chairman sang isa ka kooperatiba mayo nga pagpamalakad kag investment ang nagakadapat sini nga himuon of which do amo man niyang linyada karon ni Councilor Cabaluna. Anyway, balikan tayo ni sa aton sini pa rin nga pagpangalagad riman sa palatuntunan na bombohan ay sa udto pagkatapos ang mga importante nga panumdum. Oras! Tanan kita mayara sa bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang.
Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang kaadik sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang. Plaswala di Iloilo, Billboard of Activities for September 28 to October 4, 2025. Ang October 3, among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akon all-powerful love ay gahatag sa tanan nga mga baton sang Holy Communion sa First Fridays sa 9 ka consecutive months. Ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamang in safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa October 3, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Retro Band kaupod sang ila great selection of old songs. Ang natalana nga maghatag sa inyo sang one great and exciting musical show this October 4, Sabado sa Concert at the Plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sang plaswala di Iloilo. Sa Oktubre 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle. Nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipa. 19 minutos nakalikan sa takna sining Launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboanay sa unto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kagapon sa privilege speech ni Councilor Sedfrey Cabaluna, iya sinigin pa ang gamayara sa 7 sa 14 ka mga kooperatiba nga yara karon sa peligro ang pagpabilin sini nila bilang kooperatiba. Bangod nga ining 7 daw hindi na makasangkoy nga magpamayad sa ilan sining utang sa bangko. Diri man kag napatod karon ni Councilor Cabaluna nga dapat maplastar kag may maayo sining regulasyon ining Public Utility Vehicle Modernization Program hilabi na sa pagdumala sa kooperatiba. Check na bala si Bombo Hana andasa sa iya sining follow-up report. Bombo Hana, please go ahead. Hindi palpak pero may kakulangan. Ini anang description ni Councilor Sedfrey Cabaluna, Chairman sang Committee on Transportation sang Siov Ilo City Council sa Public Utility Vehicle Modernization Program sa Iloilo City. Madumduman nga kahapon nga adlaw pasarman ni Cabaluna ang resolusyon sa papabaskog diri sa Congress kag DOTR kung Department of Transportation nga mag-provide sang mga necessary assistance, legislative, financial kag iban pa nga mga substantial subsidy sa mga transport cooperative diri sa mga syudad sa Iloilo. Nga sa diin, ang sa 14 diri, 7 ang yara na sa mga restructuring o kon ang namin nga ti ang may mga kautangan na o kon diri may mga balance nga nabilin man sa government banks. Sa pahayag ni Councilor Cabaluna, ang isa diri sang mga natumod sang mga operator sa ilang pagdihon sa sila ka mga pagtinapol ang financial strain sa mga nagataas na nga bilis ng gasolina, traffic congestion, stiff competition sa mga traditional jeepney, kaupod na ang nagaservice sa boundary towns kag ang sang modernized unit. Suno madri kay Councilor Cabaluna kung tani naplastar maayo sa Department of Transportation, wala siguro subong naabot sa amo sini kay bangod ba ngati ang isa diri sa mga natumod mismo ang leadership gap. May nagakain na intermi nga mga general manager ang gina-assign sa kada kooperatiba sa siyudad sa Iloilo, ang labor law issue kag poor financial management kon ang financial management nila diri mayara sang iban nga kulang kag dako gid diri ang nangin balance nila bomosyam sa duha ka mga government banks. Sa ginpresenta ni Councilor Sedfrey Cabaluna sa tatlo diri ka mga siyam ka mga nagahulam diri sa mga government banks sa may 312 ka mga units ng modernized jeepney, may total outstanding loan pa as of July 31, 2025 nga 548.58 million pesos. So dako gid ini nga amount for them kay bangod matikulang na kag the reason why kasi kadamo gid sa mga nagakulang pa kag iba diri nga mga units pa sa modernized jeepney ang mga guba. Sa current loan nila may anom ka mga borrowers nga mga co-op kag may amount na 274.33 million pesos. Kag sa past due loans naman nga nagkit-an ang may tatlo ka mga borrower kung sabihin may mga bilin man nga 271.25 million pesos. So ini sa kadako nga balance nila ang ginakabigid nga makaluluoy kag kumbaga problema gid sa kada kooperatiba diri man sa mga syudad sa Iloilo kung paano ini masolusyonan kag paano diri makabulig man bangod man nga may ginahatag man matuod nga subsidy ang 100 ako na Department of Transportation nga 160,000 pesos pero gid ini enough para sa kada nga mga kooperatiba. So diri man gin mentionar ni Councilor Sedfrey Cabaluna nga ang total diri nga government nga gina-provide ang provide sang gobyerno ang 5% equity subsidy per vehicle kag depende ini sa mga model man sang mga modern jeepneys nga yari diri sa mga syudad sa Iloilo. So ini ang luyag diri sang konsehal nga
marisolba ini siya sa temprano pa lamang, although nga somehow late makiti madamo na sa mga balanse diri ang mga kooperatiba, but then mabuligan tani sa Department of Transportation bangod nga hindi lang man diri ang totally nga national government agency ang balansilon diri, bangod man sang tion na pag-provide sang PUVMP, nag-dive na diri ang Iloilo City, isa sa mga syudad sa Pilipinas na dive into PUVMP o Public Utility Vehicle Modernization Program and ginako man sang konsehal nga may barasulon nag-guide sang LGU bangod man iti inigin patigayon sa hapon nga wala na-review kag matanaw gid diri kung anong konsulundal sang Public Utility Vehicle Modernization Program. Gin punto man diri ni Councilor Sepre Cabaluna nga ini ang isa sa mga rason nga nagpalumbaanay lang ang mga bus sa dalanon kag madamo sa mga sakay nga pasahero nga serbi na sa gani, although nga pulo lang diri ang standing, but then kadamo-damo o kung sobra pulo gid ang nagastanding nga mga pasahero sa ining mga modernized jeepney. Ipabati na to ng nanging pahayag ni Councilor Sepre Cabaluna. Hindi pa ako kambal, but I would like rather say kulang. No? Kulang ang mga tikang para mabuo ang modernization program. Hapaw ang mga phases and steps. No? Paumpisa pa lang no? Sa pag-acquire ng loan, sa pag-subsidize, sa pag-kooperatiba. No, sa kooperatiba pa lang mismo. So, guaya bala, the idea is there, pero wala mo na buo. No? Natudluan mo bala sila paano mo padlagan kooperatiba? Natudluan mo bala sila paano mag-handle sa financial statements nila? Natudluan mo ba sila paano i-manage ang ilang mga finances, kung anong unahon, kag anong dapat gastuhon? Then thereafter, when they purchase, natudluan mo, nahatagan ta ba sila sa best option kung ano ang jeepney nga baklo nila, nga masarangan nila in the long run, nga by done in the next 7 years. And napaintindi bala sila nung risk, especially ano mga problema nga magtuhaw nga posible makapekto sa pagpadlagan nila sa nila kooperatiba diri nagkabos. Pero kung pillars lang, do ara man may kooperatiba, ara ng jeepney, ara ng ruta, ara na yang ordinansa, pero all the other the steps in these pillars kabos. So that's why mambal mo nga ultimately it's bound to have these problems, and maybe in the future pwede tagid mambal nga failure, pero hindi pa ko gusto nga dira ti kabudlay kung dira na ta magkadto mabutang ta sa lang alang ang aton nga transport sector nga ti nagahando man sang mayo para sa tanan. Mahambalatan Councilor nga with this PUVMP kulang sa gihapon ang mga salakyan to cater ang pasahero sa siyudad sa Iloilo. Supposedly hindi kay ti ara na sa tinun-an sa technical working group ang number of units per route, no, pero based on discussions, no, kadamo sa mga rason nga ginakulang ang traffic congestion, ang turnaround time, no, ang basang una kung makapito sila kabalik-balik tani pito kuno sila kalibot, okay, makasurvive ang isa ka salakyan. Pero sa subong because of situations, tag-anom, tag-lima-anom na lang ang libot nila, ang turnaround, what they call a turnaround time. So in that situation, kulang na ang income sang isa ka jeepney kung tag-lima lang siya kalibot sa isa ka adlaw. Idugang mo pa may iban nga hindi siya kalibot kay guba. So hindi na siya ka-compensate, kulang pagid siya on its own. So these are matters nga revealed during many of our discussions with the banks and the cooperatives. Councilor, by labing this to the Department of Transportation, what exactly nga help ang gina-expect natin sa ila? Is all about subsidy or may ara pa gid nga iba? If any, sila nagumpisa. Sila ang nagduso. Sila nagpapanaog sa memorandum nga magginaganyat kita mag-modernization. In fact, they still do. Naduso pagid nila sa gihapon. So seryosohon man nila kay kung guayabla ikaw nagpilit, pero ikaw pagkatapos mo pilit sa nagumpisa, nagatras ka na nga, nagulat ka na lang kung anong matabo, no. So lobby for passing of legislation. In that legislation, ibutang gid ang nagakaigo nga subsidy, and ensure nga ang pagkasulod sa kooperatiba sa mga transport sector, kabalo sila sang ilagin sudlan, kabalo sila mag-manage ang kooperatiba. And more importantly, amo na din gid man kita pakadto kay ti ang ending on the ground, chapsoy kita, may kooperatiba, may ara man yang non-consolidated, may ara man yang boundary, din ta pakadto, while everybody trying to coexist, ang ending is sinati they're also competing with each other kag hindi gid ka take off. Ti ang pinaka
una maapektuhan ang may dako utang nga lalagson, no? The rest I don't know. Nabatian ang nanging pahayag sa Committee on Chairman sa Committee on Transportation, Councilor Seth Cabaluna, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa. Check naman nato, rejoin the report ni Bombo Brian Gonzales. Kinanglan ginaman kuno sa isa ka kooperatiba maayo sini iyang pagpamalakad kay bangod man ngiti makabig man ini nga investment mo. No, sa aton sini nga mga kabumbo kag lantaw naton karon kun diin niya naglabot sa punto nga nangin chapsoy sa mga tinaga pa ni Councilor Cabaluna ang means of transportation karon diri sa bahin sa syudad sa nga Iloilo. Chapsoy in the sense nga may traditional, may ara sa nga modernized, may ara man sa nga sagyapon boundary system sa dinay na ihan naghalin man. Check one this time si Bombo Brian Gonzales. Bombo Brian, please go ahead. Sa kaangot nga report Bombo Champ sa summary no ginpabutyag ni Councilor Cabaluna sa privilege speech ang iya kabalaka sa kahintangan sa mga transport cooperatives diri sa Iloilo City nga naapektuhan na sang Public Utility Vehicle Modernization Program. Ginatumod niya nga bisan pa man maayo ang tinutuyo sang programa nga mangin moderno kag mas epektibo ang public transport madamo sa mga kooperatiba ang nagapangabudlay sa pagbayad sang ila utang para sa mga modernized jeepney. 7 sa 14 ka kooperatiba ang past due na sa ilang mga loan kag ginapaydalam sa mga remedial actions sa bangko. Pero sa interview nato na kay WVTC Chairman Raimundo Boyet Parcon, iyagin pahayag nga wala sila nadala sa 7 ka kooperatiba nga may past due. Nagsupot, nag-invest kag stricto sila sa ilang operation. Plastado ang ilang kooperatiba, may admin, yung pahayag niya may HR sila, may general manager, may board members, may in charge sa operation kag siya bilang chairman nga ginatutukan nila ang kooperatiba tungod 3.6 million pesos ang ila ginabayran kada bulan. Iyari bala ang pahayag ni Chairman Raimundo Boyet Parcon. Part ng isang WBTC, bisan ng taon niyong record naton sa land bank, no? Wala kita delayed sa pagbayad sa aton nga amortization, no? Kag ang land bank ni Gambal nga on time ang bayad namon sa bangko, no? Kag na siguro nakita mo na sang land bank sa amon nga ang amon dala nga record sa ila, wala kami sing tawag naton nga delayed kay aton sinidelivery nga kung mag-delay kita, may mga penalty kita no sa bangko, no, pero wala man so far nga kaluoy sang mga Ginoo. Why kami delayed dira sa pagbayad namon sa amon nga amortization sa land bank. Okay. Thank you, Chairman. Ano ang ginhimo mo sa WVTC nga on time ang inyo nga pagbayad? Number 1, Bryce, ang una, sang bag-o pa lang ang aton nga ang unit namon sang 2000 starting 2023, no? May ala kita nga 6 months nga white hindi tanay kabayad sa bangko, no? Dayon inagisupport namon after 3 months namon operation, nakabakal kami sang isa ka terminal, no? Dira sa Ongka terminal, no, sa may tubang sang Wesley King. Si WBTC ada subong ang tag-iya, no? Ikaduha, nakapatindog kita sang gasolina, no? Dira sa may Ongka terminal man. Kag after pila ka months nakapatindog kita sa gasolina dira sa may Mohon terminal, no? Ina tanan na Bray na support ina naton kag sa operasyon naton stricto kita katama, no? Sa aton operasyon kay ang diyan naton ginakwa ang pambayad naton sa bangko, no? Kag Bray sa aton nga mga tinawon naton o mata-delayed sa ilang salary, no, every weekly. Naga-sweldo kita sa ila, no, plus ang ilang mga benefits ginatahag man naton like bisang SS, pag-ibig, ang ilang PhilHealth, no, why di kita paluso, no, amo na nga
Bali, Chairman, on time ang inyo pagbayad tungod ang 6 months nga to nga ang kumbaga ang bangko ang mabayad, correct, Chairman? Correct me if I'm wrong. Sa 6 months namon, why kami anay gabayad sa bangko, no? Wala kaming bayad sa principal namon, kundi ang bayaran namon to interest lang. Ang sobra sa interest nga nasa amon nga kita sa operasyon, din support namon nila, no? So basta nga aton nga mga nag-support, Chairman, tapos gin-invest nyo. Correct, gin-invest namon, no, sa business, no? Oo. Amo na nga sa subong ang amon nga operasyon do maayo kag number 1 gid bray nga way gamo ang WBTC, no? Tungod man sa atong leadership at tanan dira may trabaho, tanan dira respetuhanay, kag may mga department kita pinamutang na, like sa admin department naton, HR department amo naghandle sa aton nga mga driver kag conductor, amo nag-hire ang HR, ang aton nga general manager, no, amo na si Sir Hali, may mga operation manager kita, no, may ala kita nga sa mga board naton, may mga obligasyon nga ala nga sa board na pito kami ka board, ako ang chairman, ala kita nga grievance committee, ala kita dala nga education committee, ala kita dala nga GAD committee, no. Kag tanan dira nagatrabaho, no. Ang aton diri nga mga opisyalis nagatrabaho gid na adlaw-adlaw ara sa opisina naton, kag maayo nga relasyon namon, no, kag ikaduha bray nga way kita kaagi perdida sa eleksyon nato, no. Kaduha na kami eleksyon, ako gyapon ang chairman, kay rason sa mga membro ko kay kung ilis kita sa leadership nagalain ang pagpadalagan sa isa ka kooperatiba, no. Muna nga subong subnaw kita dala ang chairman kag ang pagpadalagan naton may mga department kita, no, nga way wala labangay. Ang operasyon kaya ikaw bala sa operasyon, basta ang kita naton mayo lang. Okay. Chairman, pila ang inyo monthly amortization nga nabayaran kag anong bangko nyo nga nabayaran, Chairman? Ang amon nga amortization kada bulan is 3.6 million ina bray sa 95 units, no, nga ginabayaran naton sa land bank naton ina ginabayad kag dira naton ginabayad kag isa pa gid to kadong maayo naton nga may mga service contracting nagdugang sa atong kita income dira. Kaya mo na nga ang atong bangko ay ara kita sa BPI, ara kita nga duha sa land bank sa savings naton, kag ara kita nga sa terminal naton land bank man na, kag aton nga mga salary sa aton nga mga driver kag conductor, aton nga empleyado, security bank ina bray ATM ina nga silo naton sila, no. Kag supa ng pagpadalagan naton bray those smooth kag kanami kay tanan dira respeto kag nagasinundanay kami dira nga mga officers. Oo. Chairman, sa imo nga pananaw, ano ang problema sa iba niya cooperatives niya nga may mga pasdyo kag hindi sila makarimit sang insakto makabayad sang insakto sa ilang mga tax, Chairman? Siguro bray number 1 dala ang pagpadalagan sa isa ka co-op, no. Number 1 da is leadership, no. Kay may nabalaan na kundra ang mga kooperatiba nga ginamo sila, no? Kada tuig lain ang chairman ina ng leadership amo na isa ka nagaguba, no. Kag ikaduha daw bray sa operasyon siguro iban kung damo unit mo dapat na iya makadalagan na tanan, no. Wala pundo, no. Kay magpundo bisan isa lang mabagdown ka na kay bayaran mo bilog. O for example may mga 200 plus kada ka unit karon hindi ka biyahe ang 40 bayaran man nagyapon sang nagabiyahe, no. Kag amon gani nga ba naton nga isa dapat matutukan sang isa ka leader ina kag dapat manaog ang leader sa dadom, no. Manaog siya kag ang taon ang taon ni ang number 1 ng operasyon kung ano ang pagdalagan, kung ano ang kita sa atong mga konduktor. Muna bray dapat stricto ka, no, kag sa mga officers dapat magsinundan na unite ba lang ang ginatawag. Kung may problema dapat hindi lang isa ka tao ang magsolve sa problema kundi tanan
no amo nga ti amo na gani nga siling naton bisan sa ako no bisan magpundo gani isa duha naton kay unit galalain ako na sa motorpol. Kay ti ang sa aton subong sa amon operasyon pag damay nga diferensya dalon sa motorpol 2 oras 3 oras tapos biyahe na sila no kagway kami kapatiner luwas la kon overholding ang maguba sa amon nga unit bray matiner na siya 2 semana pero kung mga gamay mo lang mga kambyada mga clutch isa ka adlaw tapos na biyahe na dayon no kag discipline gid sa aton nga mga drivers kag konduktor no dapat kung schedule yan Bombo Champ ang pahayag ni Chairman Parcon. Amoy ba lang siling niya no nga kung hindi maagapan na posible nga madalman man ang mga kooperatiba kag madulaan sa trabaho ang mga drivers, konduktor, ang ibang pang empleyado kag magdulot sang dako nga epekto man sa transportasyon sa syudad sa Iloilo. Dugang pa ni Chairman Parcon pila sa mga rason sa deteriorating accounts sang ayon siya sa siling ni Konsehal Cabaluna ang pagtaas ang fuel prices, ang traffic, low collection kisa nag-apekto gid man sa ilang kooperatiba. Gani amo man ang panawagan nga ni Councilor Cabaluna Bombo Champa sa DOTR nga magbulig sa mga kooperatiba pagisagiya dugang subsidiya kag klaro nga polisiya apang ang punto diri kung subsidy lang permi ang ihatag pero ang pagpamalakad hindi amo. So wala man sa gihapon na padulungan ining mga transport cooperative. Bombo. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Brian Gonzalez sa imo sining follow-up report. Ining mga problema kasubong sang guba, hindi kabiyahe, hindi makayo, dubay nagluko, buhin iya sa kita sa isa ka kooperatiba, hindi na niya palaligban sa mga pasahero. No? Sa kung ano man diya ang iduso o kung anong himuon sa Department of Transportation, dapat siniyang ila sininga tungdan. Ugaling kiti, there was a time nga may mga concern ginapalabot ng kooperatiba, hambal sa DOTR ay hindi nakamuya sa inalom sa mo na dito kamo sa Cooperative Development Authority kanto. Pagkanto nila to, sumalang man nila mga taga Cooperative Development Authority nga tino mga Sos Maria Kagusipo, duay man kabalo sa kung anong ila siningang pag-imoon, diin pa mi makanto. Ang iban, orang ining mga problemado siniya nga mga kooperatiba. Pero kung ako iya maglantaw, kag kung nag-agree ka mo upod sa akon, ining mga kooperatiba nga nakasalapo sang problema, amo ni ang kooperatiba nga ginputos man sang korupsyon. Kag ang pagputos sa ila sang korupsyon, humalin iya sa sulod kay man ang naga-corrupt sini sa ila rason ngati sa karon nagapangatubang sila iya sang kabudlay. Madamo sang unit nga wala na nakayo, wala nagabiyahe, kag kumandumduman ta pa damo sang problema nga nag-ulusbong bangod sa mismanagement sang kooperatiba. Kay ti kon makasurvive gani ang WVTC nga ang iban iya hindi. Di ba? There was a time nga nanging kontrobersyal man ang WVTC, pero hindi man sa pagdayaw sa ila, daw na-solve man ila. And so far, kung si Mr. Raboit Parcon pang pambalon, ti may mga investments na sila yang natukod, nagikan man sa ila siniyang kooperatiba nga naga-income kag bangod man sa husto nga pagpamalakad, padayon ang ila siniya karon nga operation. On time ang ila pagbayad sa bangko. So therefore sa aton sining mga kauturan, kung maayo lang ang pag-manage, hindi lang magpangibabaw ang personal nga interes ang kung sino dira nga mga posible magapungko as chairman
presidente, manager, general manager, kung anong pang mga matagas ka posisyon sa isa iya ka kooperatiba, sarangin nga makasurvive. No? Kiti, sa nasilingan ni iya banwa ni Councilor Cabaluna, diin gin kita pakadto, dira na gin manang kita pakadto sa modernisasyon. Pero kung lang taon mo subong ang sitwasyon naton, chapsoy, husto ina, Councilor Cabaluna, sir. Kay ti, may mga tradisyonal gyapon nga nagabiyahe, mga wala iya makonsolidate nagabiyahe, ginpahanugutan man sila bisang Department of Transportation mo, nga makabiyahe sila. Kay bangod nga nagkulang ang unit nga nakapartiniser sa isa ka kooperatiba para iya sa partikular nga ruta, therefore, ginakulang ang salakyan. So kung hindi pagpanugutan, nga makabiyahe ang iban sini nga wala ma-consolidate, damo ang stranded sa aton sini nga mga dalanon. Kag dapat lesson learned na ni nga kung may mga national program, national project, ang local government dapat sini magpanabi-tabi man. Hindi iya nga dive lang nga dive kay pila kadlaw, dive ka na una ulo, buka. Maayo lang kay ti sa ulihi sa mga bad experience, naga-learn, nahilot, nakayo, kag nagasanto naman subong. Pero ti, hindi kung tani kita iya sa tanan siningat simpo amo sina. Nga approve without thinking kita. Sa aton sininga mga opisyales just because ginaduso inisang sitting ang ginaduso inisang administrasyon. Sa aton sining mga kabombo. Kiti, ining PUMV ni or ining Public Utility Vehicle Modernization Program ni, ginimo na lang sa mga Public Vehicle Modernization Program. Ano ini? Programa ini, national project ini ni Sang Duterte administration. Ti, santuan na, ibisan na lang alang pa. Sige lang, duso lang, dive lang nga dive. Damo ang nahulaan, gintunan, dulo disponiran man. Pero ang iban iya, sa aton sinima kabombo, bangod man nga tingila sini nga paglaom, daw mabutang sa bulilyaso, ginsalbar nila ila kaugalingon, that is why, nga kung ano man tuyang ila sini nga profit, nga natipon, sang sila nagapungko, dira bilang mga officer sang isa ka kooperatiba o isa ka partikular nga kooperatiba, gindalit gin nila or ginkuha gin nila, gindala gin nila, ginbalon gin nila. Tidak mo nga pinangita, kundi na to ang pundo. Kagti, derwa sa aton sinima kabumbo, sa itong tsimpo ni sa nga nagainit kinang Public Vehicle Modernization Program, dako mo nga kantidad sa kwarta, ang dapat sininimo iya nga ihatag or ang imo sini nga ipagwaon, para nga ma-consolidate ka. Kag samtang nga lawig sa aton sini mga kabumbo, it turned out nga hindi man gali iya maglabot sa tag 80,000, 60,000, 40,000, pila ka mil di mil dira, para lamang nga ma-consolidate ikaw. Kaya makon yung sinablabanwa. Bangod wala sang nagakaigo sini iya nga pagtuon. Waay man lang ginkonsiderer sadto sang national government or sang Department of Transportation nga lain-lain iyang sitwasyon sa tagsa ini sini ka lugar, just like abi Iloilo City and Iloilo Province. Tibangod sa sining pag-consolidate sang mga ruta, tinag sa langisag.
Kag kung lang taon was na subong, waya gani isang local public transport route plan nga naprobahan ang probinsya sa Iloilo. Correct me if I'm wrong. Do wala pa gid. So mo ina, sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Damo nga mga faktor kung nga may 7 out of 14 ka mga kooperatiba nga ti naga pangatubang karon sang risgo nga ti posible mabankrupt sila kay hindi na sila pagpautangon sa bangko. Bangod sa mismanagement, kag ang mga tawo nga nagpungko dito, ti siyempre, amo na bala nga hambal nila, ti kung malumos man ko, kung maglugdang man ang barko, ang sarang ko yung nga madala para nga makasurvive ako, balon ko ni malukso ko, tingiban sini naglulukso, kaya abi nila, sarurot na mo. Ang ginhalinan sa pagsarurot, sila man, kag ang malasado sini, nga pagplastar man iya sa mga nagakigo sini nga pagsulundan, that is why, sa aton sini mga kabumbo, sa una, bisang iban, mahapos lang, but later on, hindi mas lagwanta. Ti laga naman ang iban. Kadto sa aton sining gobyerno, DOTR. Amo na karon ang solusyon. Biyahe lang na yung mga consolidated para hindi pagkulangon ang mga public vehicle or public transport. Ngara sa aton sining madalanon kag hindi mas stranded ang aton siniya nga mga commuter. 50 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Hingagawon ko balita ni Bombo Krill Miliesa kay ang National Bureau of Investigation nagpadulong sa distrito sang Lapos, ginsapol ang mga punong barangay sa distrito sang Lapos, ginhusisa kag sandig sa aton sining impormasyon, may proyekto kuno dira nga hindi makita pero nagtuhaw ang iya sining ang tawag na project billboard. Kag nagtuhaw lang ang project billboard sadtong tsimpo nga na panimahuan nga daw ang mga gintukahan nga magapanghusisa nagapalapit sa nasambitan sining distrito. Check ta kung anong resulta sa pagpaghusisa sa National Bureau of Investigation kaupod kay Bombo Krill Miliesa. Bombo Krill, sa report, please go ahead. Nagpatigayon na subong nga adlaw sang ocular inspection ang investigation team sang National Bureau of Investigation o kung NBI Region 6 sa Mansaya, Budburan Creek sa Lapos, Iloilo City, Bombochamp. Nag-upod man sa inspeksyon ang 8 ka mga punong barangay sang distrito. Amo ini ang barangay sang Halandoni Estate, Barangay Lapos Norte, Barangay Lapos Sur, Barangay Mansaya, Don Esteban, Punong, Barangay Sinikway, kaga Barangay Alalasan. Ang ginpatigayon nga ocular inspection angot ini sa rehabilitation status sang Mansaya Creek sa Barangay Mansaya. Apang hindi lang Mansaya Creek ang gin-inspeksyon kag Bombochamp, kundi pati man ang mga kaingod nga mga barangay nga Barangay Don Esteban kag Barangay Lapos Norte. Bangod nga konektado lang ang creek sa nasambit nga lugar. Makit-an nga mayara sa mga revetment sa lugar Bombochamp apang utod-utod o kung wala nagakonekta ang kada revetment. Kaga ginareklamo ini sa mga punong barangay nga kaupod naton kagina dito nga nagsekyer sang lugar nga ginpabayaan na lang o kung gintangtampukan na maskin ginapahayag nga natapos na ining proyekto. Sa aton man dito nga paglantaw bala Bombochamp sa lugar na puno sang mga hilamon, mga nagkalain-lain nga mga basura na tumpukan na kay hindi na makita ang ginapahayag nga proyekto kung hindi mo siya pagsudlon o lantawon gid sang insakto Bombochamp kay ang lugar is may ara naman sang mga panimalay bala sa kilid kag kilid Bombochamp. Amo na ang isa pa gid ka rason nga utot-utot siya. So sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Arnold Diaz, ang Assistant Regional Director sang NBI 6, iya din pahayag nga hindi pa nila mahambal kung anomalya o kung ghost project ini bangod nga mayara man sang investment sa lugar apang utod-utod so ila pa nga pagkiangutan ang mga iban nga ahensya patas sa nga COA angod nga mahibaluan kag
sikyar gid sang sakto kag ma-verify kung ano ina nga mga proyekto Bombo Champ kay sa aton nandito nga paglantaw wala na gani sang project billboard. Yung pangusisa man naton ining mga punong barangay nga kaupod naton, wala man sila may mahatag nga detalye kung ano nga mga construction tira ang budget kay sila man mismo do wala man nila nakita ang project billboard nga ginapahayag nga ara sa lugar of Bombo Champ. Yari balay pabati naton ang pahayag ni Attorney Arnold Diaz, ang Assistant Regional Director ng NBI-6. Kami, as part of our mandate, na-conduct kami ocular inspection. Okay? May mga flood control projects kami na locate dire, especially along sa Mansaya Creek, tapos sakad ko kami sa seawall to sa Barrio Obrero. So, may mga observations man kami and ibatang naman sa among report. So, what we are doing is also part of the broader picture of investigating the not only flood control projects, not only in Western Visayas, actually it's a nationwide mandate rin sa main office naman. Yung lantaw atong sa revetment, allegedly na ginano sa 2021 yung constructory. So may nakita mo kami ng mga structures, so may observations mo kami na. So as to ano ang conclusion, though premature pa at this point, kaya I have to confirm it, nanay. No? So, investigation and on process pa. Pero rest assured, hindi lang ang Lapos area inspect namon, makadto pa kami sa iba na districts. Makontak pa kami to ocular inspection. Nagtaw ko lang area, kaya allegedly it was recently suspended sa September 16. So nakita ko man di ang creek nga ni, kay kalaba sini, no? Haling bisag na Don Esteban, pakadto sa Mansaya, ang lusot. Sa Mansaya naman yan, lain man yung revetment project. Gin-inspect man to naman. So, nakita ko na ano po ang creek ni stagnant man din ang water di. Pero yun, sa ako ng opinion, do i-rehab din man siya. Pero hindi man akong proper authority for that. May hawid na hitaton kung sino niya ang constructor. May ara kami sa Adria, sa Mansaya Creek, may ara na sila contractor to sa base sa mga open sources. Ang sa piyak naman to sa Barangay Mansaya, may ara man kami. For now, di ko rin pag-i-reveal. Okay? We will still investigate the matter. Siguro sa proper time na lang. So, attorneys, aton mo pag-investigate man ba natin yung anomalya ni Ghost Project? That's, hindi pa ko kakonclude as of now. No? So, mag-gather pa tayo evidence if ever ka-support sa findings na may amo sila. No? So, for now, ocular kami plus also additional documentation. So, it's still premature. Ato nabatian na ang napahayagan ni Attorney Arnold Diaz, ang Assistant Regional Director ng NBI-6 at Bombo Champ. Alright. So, napatod nga indeed may naga-exister sining proyekto dira, revetment wall abe. No? Ugaling kay kung ikaw maglantaw based on your own opinion, Bombo Krill, ining mga revetment ni ano ni siya man, daan na gid siya katama or do hindi pagidban siya amo sina kadaan? Sa aton dito nga paglantaw paglantaw man ang Bombo Champ upod ang NBI-6 hamba naton nga daan na ang ini nga revetment wall tungod man sa na mga matag-as na mga hilamon, natambakan na sa mga basura. Kung ikaw mismo, Bombo Champ, nga mag-agi lang, kag maglantaw lang dito, hindi mo gid sa makita. Sudlon mo gid siya dito sa do eskinita nga way. Actually sa kilid ini sang mong dati or anay nga punungan bala Bombo Champ dira sa Taytay sang Mansaya, dira na dyan may isa ra dyan nga mga revetment wall. So kung maagi ka lang gid sa Taytay Bombo Champ, hindi mo siya makita. Sudlon mo gid siya, masulod ka sa mga matag-as nga hilamon, kag dito mo makita nga may revetment wall o kun ginhimo nga flood control project. Pero sa aton nga pagsikyar, wala man bala nag-operate or hindi, hindi man siya magamit totally sa mga pumuluyo kay ginabaha man sa gihapon ang lugar kung magbubo ang mabunog nga ulan na Bombo Champ. Ti utod-utod nga revetment wall ang inyong sining nga nakitaan. Yes, Bombo sa Champ. Sa gikantuan nyo, you made mention nga damo sa mga informal settler. Basi amo nang rason kung nga away makomplito inang revetment wall bangod sa mga informal settler kag other obstruction dira, Bombo Krill? Yes, Bombo Champ. Amo una pagid ang gin pa under investigation ta sang NBI kung
ara na gid man bala ining mga pumuyo didto sa pagpahimo sang revetment wall o kon kay ginalantaw man phase by phase bala ba mo champ ang pag-obra sini. So amo na nga ginatry pa sang NBI kuwaon gid ang detalye sang proyekto kay maskin gani ang aton mga punong barangay hindi bala nanda matukoy gid kay kumagalain-lain ang ginapahayag ng mga detalye nga amo ni ang budget, amo ni ang proyekto pero wala gid may makapatuod kung ano gid ang ina nga nasambit nga proyekto Bombo Champ kag sa pagpangusisa man nato dito kagina sa mga area sa kilid bala nga mga pumuluyo ginapahayag nga mas nauna sila papatindog sang ilang balay kaysa sa pagpatindog sang revetment wall. So ginapahayag na medyo ginbutang lang dito para may hambal lang nga may proyekto kag may magastuhan na Bombo Champ. Alright. Sige. Para sa dugang nga detalye nga may kaangtanan na diri sa inspeksyon sa NBI Region 6 sa Mansaya Baguran Creek, pagabantayan lang sa ibang nga public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Pearl Panisalis Melieza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information about sa Radio Bombo. Salamat gid na Bombo Krill Melieza. So NBI na mismo ang nag-ocular inspection. May initial naman sila nga mga natipon nga datos. Pero kung si Attorney Diaz pang pambalon, siya premature pa kung subong naton pagwaon. Husisaon ginanay naton ini, kag dira kami magatutok sa kung ano man ang mga matipon namon nga impormasyon, datos, kag iban pa nga mga balasihan, and then eventually makapagwa sila sang ila siniyang resulta sa ila sining investigation. Sa karon, duwa ang ginalantaw kag nahibaluan sini naton banwa. No? Una bes, may ara sang ginpagwa ang Regional Office 6 sang DPWH nga kung sa diin ginasuspend na inang project dira. Bangod nga hindi sila makapadayon kay hindi maplastar or mahimo sa mayong proyekto bangod sa informal settlers kag iban pa nga mga illegal structures. Sandig sa pagpanghusisa, initially, nagpahayag ang mga pumuluyo nga una sila patindog sang balay sa nasambitan sini nga area kung sa diin dira man gintukod ang revetment wall nga among kamahin sang Mansaya Creek. No? Pero ang pamangkot sini banwa mo sinyo, kung ang mga punong barangay wala makahibalo, kay kuno face by face ang pagpatingayon sining proyekto. Pero ako nagapati nga ang mga punong barangay sa distrito sang Lapos, ma-identify nila ini kung sa diin ang creek. No? Kag kung identify nila kung sa diin ang creek sa aton sining mga kulturan, paano nila ginpahanugutan nga makapatukod sang balay sa tunga sang creek or sa creek mismo. That is why nga nagabaha kita kay ginpunggan, no? Sang mga pamalay nga gintukod sa creek ang natural flow sang tubig. No? Sa aton sini nga mga kabombo. Pero sa gyapon dito naton pagpaunahan ang National Bureau of Investigation. Hambal sang NBI gani, sinya hindi kami kahambal nga ghost project, di man kami kahambal nga ginbutang lang diri para nga may ideklarar nga may proyekto, sinya hulaton naton nga matapos ining amon nga pagpanghusisa. Sumantayan taman ina. Damo pa kita sa mga balita kag impormasyon ug galing do kulabos sa kita sa tiyempo diri man sa aton sining pagpangalagan. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isimobot siya Blanco, hover nagabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig.
Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stove. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sama sunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sang mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon.
Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga ako. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan, alas 2:10 ang aton nga oras. Ini si Tita Regine, welcome sa Thursday editions ng kahapon lamang program, October 2. At sa aton nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. Yes, let's share the love, not just on Christmas Day, but every day, 84 days before Christmas. Gaba may pahinagid, kumusta na ang inyong mga Christmas decors? Da nakagawa na ang Christmas tree, ang mga Christmas lights, matamat na, no? Pulo pang limpyo palang anay. Tapos ang November 1 and 2, oh, go na. Ang iba niya wala nakakasay since last year pa. Whole year round ang Christmas. Good afternoon sa liwat. Yari kita nga nagapanumbalik para madulong sa inyo sa ating mga kalingawan, nga mga kasaysayan. Thank you very much sa liwat sa ating mga maukod nga mga letter senders. Salamat man sa mga friends naton, ara gid nagaupod sa aton every day from 2 to 3 in the afternoon diri sa kahapon lamang program. Lola Iki, kumusta ka na da sa imo nga apo nga nagapamati dira, I hope palihog preparar ha si Lola Iki this Saturday. Mag-interview ako sa iya before 2 o'clock. Kung kaya pa ni Lola, kadto lang siya diri sa estasyon sang Bombo. Mag-Xerox ang iya nga ID and then mag-interview ako sa iya, but kung alang-alang palihog mangayo ako sa iya nga contact number. Salamat gid. Well, mga kabombo, ari ni kita sa paghatag sa inyo sa aton nga ambahanon. Samtang nga nagpamati ka mo dira, I hope you would also take the time to start writing your own stories, your own experiences. Kag-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man sulaton and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na, si Francis Lazatin with the song, Kung Gusto Mo Ako. Welcome sa kahapon lamang program. This is Tita Regine. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada,
Sintonadong nang haharana, mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kung makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kung makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Di mo alam na darama ko tuwing ika'y naglalakas ng loob mo, nakikita ko. Baka tuluyan na akong mahulog sa iyo. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan sumuko, may pag-asa ka naman, kung tunay nga naman na gusto mo ako. Kung gusto mo ako at magugustuhan rin kita, padala ka di sulat sa KLP, alright? 17 minutes after 2 o'clock, kahapon nagsugod kita sa pagbasa sa sulat rin ni NB sa iyang episode, Friendship. And she was telling us about these two friends, mag-amigahay, halin man sa kubos nga pagpangabuhi, nanging classmates sila sa high school, and then hindi enough sa ila ang 4 years nga ilang nga pag-upod, no? We're talking about the two friends, si Clara kag si Gloria, nga istorya diri sa ato ni NB. So sobra pa sa mag-abyan ang ilang pagdamdanay nga daw nangin mag-utod gid sila, daw labaw pagani, no? Sa mag-utod sa sulod na sang 4 ka tuig. So nagbulag sila after graduation nga
may tendency nga magbulagay kay ti hindi man maka-afford ang ilang mga ginikanan sa pagpaeskwela sa ila sa kolehiyo, pero ang ilang friendship ara gihapon and it's growing stronger kay ti daw na intindihan nila ang isa kag isa kag kaintindi gid no mag-forgive kag ready nga mag-reconcile if ever may ara sang conflict. So, ang ilang friendship is lasting gid dyan, no? Nagahatag affection, naga-appreciate sa isa kag isa. And so, gin-share din sa ato ni Inbi ang ilang man nga naagyan sa ara pa sila sa high school. According sa iya, si Clara ang mas maalam sang sa kay Gloria. Kag sa ilang pag-recall sa ilang high school days, nakakita gini ko si Gloria sang away sa eskwelahan kay ginhisaan si Clara sang ilang classmate. Kung mag-quiz, may si Mahisa, no, ang iyang tawag sa isa ka classmate. Gina-aislan ko no yan sang classmate nga ini, ang sabat ni Clara, para nga hindi ma-perfect ni Clara ang quizzes. For several times, nadakpan gida ini ni Clara, kaginsugid yun sa iya nga maestra, pero nga gin-deny gid, no, sang sini nga classmate. Gin paandaman ron sang maestra, nga ti dapat hindi na paghimuon ang ginahimo si Nino sa test paper ni Clara. Pero doon nag-abtanay gini sila ya kag naganitanay gid. But then ara gid no si Gloria to the rescue gid. So halin sadto nga nagdinumtanay ron sanda ti permina ya nagabutang sang baras sa plastic si Clara kag si Gloria sa ilabag ti kay kaso nga magpangamros kuno si Mahisa tukapan nanda ka baras ang mata. Iti sing una, hindi ka pwede kadala, no? Sang deadly weapon sa eskwelahan ng mga estudyante, pero amutuya ang ilang na dumduman nga duha. So, sa sini, no? Nga mga bahin, pag sugpunanta, ang sulat nila sa ato ni Inbi, sang Iloilo Province. Tita Regine, puwerte gid ang pag-unungay ni Gloria kag ni Clara. So halin sadto, si Gloria duman ang ginkainitan ni Mahisa. May grupo ni siya. Ginbantayan si Gloria pagpangihi na, kagaanda ginbira. Way sanda kamaan, nga nagapalipod lang si Clara. Ginhakpan dayon sanda ni Clara kabaras, kag habuyan sa mata. Kag nagbalik dayon sanda ni Clara kag Gloria sa classroom, saved by the sun. Waay madayon ang tinuntunan da, kay naigo gid sang baras ang anda mga mata. Pag graduation, nagkasubo gid ang duha nga mabulagay na sila. Pero nangita sanda sang pamaagi nga makapadayon sila pag-eskwela nga imaw gihapon. Hambal ni Gloria kay Clara, kay hindi man kita ka eskwela sa college, mapamanila kita. Mangita kita tuya ka ubra. Kag mag-night school kita. Duro ta nato rubrahan kag eskwelahan. Tiunta, si Clara pa eskwelahon sang tiya niya dya sa probinsya. Pero kay committed na siya kay Gloria, natuloy gid ang pagpanaw nanda. So mahapos malang sanda nga nakakita sang obra sa restaurant. Duha sanda nagabuligay sang obra. Nanamian ang tag-iya kay mga mapisan kag limpyada sila. Sang primero, ginasweldohan sanda. Pay sa dako nga kaluoy sang ama, gintuwisyonan sanda beside sa ila o sweldo. So nalipay man ang duha. Salamat sang grasya halin sa langit. Ginhatag kay ama para sa ila. Didto naman, nakasalapo sila sang pagtilaw sang kapalaran. Sa restaurant, ang isa kakabulig nagkagusto kay Clara. Ginahagad na si Clara nga madayan-dayan sanda sa mall kon Domingo, tapos sila simba. Way, tana nagasunod, kay nahadlok, hindi na pangadaan, sibilisado ang syudad. Kag hindi man si Gloria gusto. Ginahambala ni Gloria, si Clara, nga hindi ikaw anay magnubyo, kay nag-eskwela pa kita. Tin, gidran makadto, kung makatapos na kita sang kurso, kag makakita na sang mayad nga trabaho. Sobra pa kadia ka na makita mo. Nagapati man siya sang hambal ni Gloria, maskin do naluyag man siya. One time,
Ginattempt si Clara nga luguson sadto nga tawo sa ila kwarto nga nagakatulog siya. Mayad lang kay naabutan ni Gloria kag ginlampusana ang tawo sang libro sa ulo kag singgitan nga magwa. Kundi nagkinaguliyang ang mga tawo sa restaurant, ginpatawag sandas ang tag-iya kag tapos ang investigasyon, insigida ginpahalin ang tawo. Kag ginpaandaman nga hindi na pagliwaton kay ipapriso gidtana kung magtinunto pa. I think you're also aware of the story, the best-known friendship sa Biblia about sa kay Jonathan and David. Si Jonathan, amo ni siya ang heir to the throne sang iya amay nga si Saul. But he knew that the Lord had chosen David for that role. So ginrisgo niya ang iya kaugalingon nga kabuhi para salbaron ang iya nga friend nga si David. The story of Jonathan and David illustrates the value of friendship. Though si David was haunted by the demented King Saul, kay tinaugot-ugot niya kay David, so he drew encouragement from his friendship with Saul's son nga si Jonathan. Love David as he loved his own soul. Ang ila relationship was characterized by trust, understanding, and encouragement. Ano kabudlay it would have been for David to endure ang ining unjust persecution without the nourishment of friendship based in the Lord. A friend, amo ang una nga person who comes in where the whole world has gone out. After nga nagperde ni David si Goliath, si Jonathan became one in spirit with David, loving him as himself. Although nga si Jonathan amo ni siya ang bata ni King Saul, ginadependihan niya gid ni si David against sa iya nga amay, sa jealousy sini kag sa anger ni King Saul. So asking his father nga ang si David should be put to death. Bilang sabat, si King Saul hurled his spear at him to kill him. Si Jonathan dodged the weapon and was grieved at this shameful treatment of his friend. For both sets of friends, ang ilang nga bond was life-giving as they spurred each other on to serve and love God. Paano ikaw, no? Similarly, maka-encourage sa isa ka friend today? Friends, listen to our heartaches without blaming us for having problems. They defend us if we're under attack. They are happy when we succeed and sad when we fail. Nagahatag ini sila wise counsel to keep us from making foolish choices. Ginarisgo pa ni gani nila, no? Ang making us angry for the sake of making us right. They even risk making us angry for the sake of making us right. Ang beauty sa great friendship, among it is realizing that someone listens to you whenever you're at your lowest. Since that is very rare, dapat no nga gina-value gid na. Ang matuod nga mag-abyan nagabuild sang constant nga endless happiness. Samtang sila naga-establish sang good relationship with God. Nagadevelop sila a lasting friendship because they never make each one feel unwanted. Honest sila kag prangka. They never cheat no matter how hard things get and have themselves back through the good and the bad times. Ang mga mag-best friends have done all of these and more para sa ilang long and lasting friendship. Of course, kinahanglan ta nga magpili isang aton nga mga friends carefully. The very best friends are those with God and who strengthen our relationship with Him. Ang matuod-tuod nga abyan are like diamonds, precious and rare. Diyan lang anay siguro kita magpahuway-huway once again
Thank you so much, Tita Regine, for reading this episode about true and lasting friendship. I hope nag-enjoy ang tanan sa pagpamati and na-inspire sa mga lessons taken from the so-called episode. So long live KLP and more power sa imo enlivening program. May Lord's unwavering kindness and boundless grace envelop your life, granting you and your family a renewed hope, so with your purpose and the best of everything. Your best friend in B, sang Iloilo Province. Yes, you are our best friend, Ma'am in B, because you keep on giving us mga inspirations kagkanami, no? Napunaan sa mga very positive vibes ang imong mga story. So encouraging. Gani, salamat gid for also taking us as your friends, considering us as your best friend. Keep on sending beautiful stories diri sa KLP. Thank you again, Inbi, sa Iloilo Province. Alas 2:29 ang aton nga oras, magabalik kita of course with more stories para sa inyo diri sa kahapon lamang program, You're with Tita Regine. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang Dayon with our second story, nagikan sa kay Black Widow, sang Pavia. Dear Tita Regine. Maayong hapon sa imo, kasi tanan nga katapos ang Bombo Radio, sa tanan nga letter senders, kag listeners. Last June 2025, ang last letter ko nga ginbasa ni Bombo Pauline about sang classmate ko nga retired military nga ginbaton ko ang iya nga gugma through LDR, through video call didto sa Mindanao. Pero before sina, naghambal ako nga natamad na ko tani mag-entra, katawag nga gugma, kay old na ako. Kag nadudla sa mga naagyan ko, kag may bata ako nga may balatian for life. Kag base, ginainto lang niya ako. Nagsaligid ako 100%, kay makita ko nga gaisahanon siya sa iya balay, kag madamo siya alaga nga baboy. In short, mapisan siya. Ginatok niya man mga bata ko, kay mga hinablos niya classmates man sa mga bata ko. Kag one time, nagsugid siya sa akon, nga sadto may live-in partner siya. Pero nagbulagay na sila, kay naglakat daw ang babayi. Kag naghambal ang hinablos niya diri sa Iloilo, nga may asawa siya. Bantog gali, nangasawa siya liwat after nabalo siya. Daw ng lamig ko. Gin-ask ko siya. Sabat niya, sadto, may asawa. Subong, wala na. Amo na discover ko nga 4 years sila sa balay nga ina. Ginpatindog niya for good after nga nabalo siya. Pero wala sila makasal ka babayi. Daladala man sang babayi, mga apo niya man, kag nag-estargid upod sa ila. Sugid niya man. Amo halinan nga permi sila ga war. Kuno. Then amo to sugod nga wala na ko peace of mind. Damo lang ko what if. What if magbalik ang babae kag magbalikay sila? What if kung hindi na mangin kami?
Daw na ginulsol man ko, nga nag-entra naman ko sa gugma, kag nahulog buot ko sa iya. Ginaas ko siya, ano himuon mo kung magbalik siya? Makadto daw di siya sa akon, pero negative utok ko, syempre, may pinagsamahan sila. Gapadayon amon communication, kanami man, kay permisyo gatawag, kay daw proud siya nga nangin kami, kay sang high school kuno kami, 1976, 77, 78, nga bright ako katama, guwapa pa, kag untouchable, kag may datong pa kuno. Third year kami, sang tubuan siya kuno love sa akon. Wala niya gid mahambal sa akon, kay nahuya siya. Hambal ko, ikaw na ang guwapo, bright subong, kay maayo imo pangabuhi. Bisan ano pa kanami kataw ganay namon, di makwa sa pensar ko, ang girl. Bisan million times pa nga panumdum ko, posible gid sila. Kag kami, imposible, kay malayo ako. Kinambalan ko siya. Panindugan mo ko, kay panindugan ta ka. Nagsabat siya, wala pa ganita magkita. Makadtugid siya kuno diri. Kaghambala namon, kay naulihin na nagpakita. Tita Reg, may kabagid ako. Last week, April 2025, susugod video call namon everyday. Luwas lang kung may kadtuan siya. One time, nakainom. Dugay amon talk, nga usually 8:30 p.m. tulog na siya, kalabot tag 1 hour and a half talk namon. Before birthday niya, 66 na edad niya, September 1. Natrangkaso na siya, kaluya kuno kalawas niya. Don't worry kuno, ara mga bata niya sa banwa. Ginkadtuan nila ko, kag may nurse man siya nga bata. Munambal niya. Pero ambal ko, wala ka upo da permi. Kag mapuli ko da bala. Sabat niya, anhon mo bata mo da, nga may balatian. Kay dira lang kamo, ako makadtuda. Nagtugang pagid ka ba ko? Siya lang kuno makadtudi, kay may ticket na siya for this November. Doon nag-ayo-ayo naman siya after 5 days. Pero September 6, I wondered why siya ka good morning sa akon. So I called him up through video call. Aga pa, 6:32 a.m. Then wala siya gasabat. Kag nag-chat ko, nag-friend request siling ko nag-friend request babayi mo, kay kilala ko na, gin-search ko FB profile niya. Hambal niya, hindi pag-i-accept. Then I wondered why. He's offline the whole day. Pag-check ko, naka-block na ko. Duway ko katulog, kag na-set sa mind ko, ara ang babayi. So, amo nga gin-chat ko, bata niya nga babayi, nga friend ko sa FB. Nga duda ko, siling ko ara si mami mo da, nga ang gin-block ako ni papa mo. So, sabat niya, tawagan niya daw si papa niya, mangkuton, nga ang na-block ako sa FB. Miss call man ko, 22 times sa iya number. Wala gid niya ginsabat. Hambal ko sa bata niya. Maayo man na, may maatipan kay papa mo, kay nagbalikay sila. Pagka next day, udto, ginpa unblock sa bayaw niyang FB ko. Tingala ko na wag siya. Nag-explain, nga nakabalita daw ang babayi, nga nagmasakit siya, amo nga nag-abot. Nag-away daw sila, kay nakita asang babayi, mga conversations namon, nga may I love you. Mangkot daw ang girl, sino ako? Sabat niya, classmate ko. Ato siya sa abroad, balibad niya. Tigin-ask ko, pila na daw siya kaadlaw? 24 hours daw, kag nagpuli na sa city. Hambal ko, sa 24 hours, syempre, kaagi ka mo asawahay, di nagbalikay na ka mo eh. Decide ka kung ako o siya. Willing man ko mag-give up kay layo ko. Sabat niya, amo gani, makadto ko da sa imo. Dunami hambalon,
For what? You will taste me, then compare? Ay, abaw. Ay, gaugtas ko, Tita Regine. Then, nagbalik ang babae pagka 5 days. Block naman ako. Nagtawag siya sa number ko. Ask ko siya, na sino nag-block sa akon? Ikaw o siya? Sabat niya, ambot. Hindi ko na iya kabalo. Ay gaaso ulo ko, punggan ko lang baba ko, kay mabuot ako. Pero sakit ko maghambal, kun aking. In short, September was so stressful. Hambal ko, nga hindi mo maprangka, nga hindi ka na saya. Hindi niya magulpi ko no, kag makadto gani ko da sa imo, kag dira na ako madesisyon. Ay gabalabag sa akong tutunlan, nga may iban gadi siya. Da pamatsyag ko, hinimo niya ko panakipbutas, sang ginmingawan siya sa babae niya, nga wala da sa balay niya. Sugid ko sa amiga ko nga teacher sa Mindanao, nga stressed gid ko. Bisan tulog ko kag kaon, affected na. Hambal niya, sunod-sunodi lang. Kay kung mangin ka mo, magmaayo ka buhi mo. May mapalangga sa imo. Pero ginsunod ko laygay ka amiga ko. Hambal sa amiga ko nga teacher. Iba man abi, personality ko sa imo. Once mag-decide ko about love, tutuod ang akon. Di ko makaya, amuhon ko sini. May kahati pala ako. Gindahambalan ko ang army. May isa ko ka FB. Kaya kung gusto mo, i-add friend mo ko. Di daw siya kabalo. Di ang bata niya nga babae, nag-abot, nagtawganay kami, nga buligan niya, papa niya. Ay i-accept ang friend request ko. Daw mahibi man ko, pagkakita ko sa iya sa video call, I really missed him. Ay ambot, ni nga gugma, Tita Reg. Kay bisan old na siya, 66 siya, ako mo 64, hambal niya, may those where the days kita. So sabat ko, sobra pa ka mo sa babae mo iya, nag-asawahay gid ka mo. Kung nabalaan ko lang tani, basi una ko pa ikaw gin-block. Di next month ang ticket nila sa iya anak nga babae, bound for Iloilo. Excited na siya kuno sa 5 days nila di nga bakasyon. Ako feeling excited, kay gusto ko man nga magkita ay kami, kay 47 years, wala kami magkita. Pero sa isip ko, may pang duha-duha. Kay daw unfair sa side ko. Kabay lang, God's will. Kung kami gid. Kami gid man. So, amo na lang na ang ginaisip ko. So, hasta na lang din Tita Reg. Kabay pamaayo lang maabtan ko. God bless you, Tita, and more power sa Bombo Radio. Ang matinahuron, Black Widow of Pavia. Black Widow, salamat gid ha sa pag-share mo sa sininga imong sitwasyon as of this time. Baka nami man tani nga may love life ikaw, no? But you know what? I see so many red flags. Depende sa imo kung magpati ka gid, no? Sang tanan nga mga ginapanghambal niya sa imo, pero isipa bala. Though, ako yung gaduda. Kaya kung wala na gid man sila, sa sina nga girl, nga may i-block ka, may i-unblock ka, nga may mga amu pa na iya. Nga mga scenarios. Okay? Tapos hindi niya kaya pagsabton, 22 ka miss calls, hindi siya magsabat. What was he doing? Ay nako. But anyway, siling mo, he is coming over sa sining November. 47 years nga wala ka mo nagkita ay. And then you trusted him through video call. Kag you got into a relationship with him. So, lain man na yan, no? Kung nakaistoryahan na yun ka mo formal, lain man na yan kung nakakita ay naman ka mo liwat. And then,
do dira bala no matanchar nyo may ara gid man bala spark after nga nakakita ay na gid man kamo, and can you sing sa pagkitaay ninyo nga ina daw as in ihaboy mo na gid sa iya ang imo nga puturo ang imo nga kabuhi no matter what. Iti ang balkono nila if balaan mo naman no nga nagahatag sa mga pagduda sa imo ang sitwasyon, ang ina nga tawo, but sa gihapon luyag mugid siya gihapon nga ara siya sa imo nga kabuhi regardless balaan mo no, may mga red flags, may mga pagduda, affected ang imo nga pagkaon, ang imo nga pagtulog, ang peace of mind mo ha, do nagakadula. But yet, kung gusto mo yang gihapon ara siya sa life mo with all those scenarios, then it's all up to you. But this is also a good chance, no? Para nga ma-size up mo gid sa imo nga kaugalingon. Be realistic. Kung makita ay ka mga duwa, batyaga ang imo kaugalingon. Ano naman daw, can I live without him? Or okay lang nga wala siya sa akong nga kabuhi. Mga questions, no? Ang imo nga i-entertain. Kag find ways para matungkad mo gid ang iya nga sinseridad. Kag be open sa imo nga mga worries, sa imo nga mga doubts. Kag pamatyagi sang maayo. Mabalaan mo man na, no? Kita nga mga babae, mabalaan ta man na, mabasa ta man na, especially sa mga mata, no? Sang tawo, kung nag-atubangay kita, kung bala sincero, gid man siya, o kung hindi. So, take this chance nga makakita ay ka mo so that mas makadesisyon ikaw sang intakto para sa imo nga kaugalingon. Good luck gid sa imo, more power gid sa imo, Black Widow of Pavia. 2:45 mga tunyo oras, magabalik kita with another story diri gihapon sa KLP. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Tipuno ng ulan, gamita ang balde, drum o kon rain barrel agud makatipon sang tubig nga nagailig gikan sa atop sa tion sang tig-ululan para maggamit mo sa pagpanghugas o kon pag-flush ang kasilyas. Pagi sini hindi mo na kinahanglan magpanag-ob kag hindi mo na kinahanglan magpatubod sang gripo, gani makakinot ka sa balayran sa inyong nga water bill. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for September 28 to October 4, 2025. Ang October 3, among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal, pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magapaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or The Bridge sa October 3, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Retro Band kaupod sang ila great selection of old songs. Ang natalana nga maghatag sa inyo sang one great and exciting musical show this October 4, Sabado, sa concert at the Plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 ang gabi.
Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nga ginadumilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig. 30 minutos makaligan ang taknang alas 2 sa hapon. Diri naman kita sa salat ni Student Mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Good afternoon to all of you listening now sa KLP. Iba talaga ang mga fans ng KLP. Die hard ba? Tukaangay sadto sa mga fans nanday Nora Honor, Vilma Santos, kag Gloria Romero. Sobra pagani siguro. KLP fans write letters kay nga pamati adlaw-adlaw sa kay Tita Regine. Sus, everyday ba? And to write a letter every day. Tani hindi ako maubusan sang istorya. Kung talagang wala nang mapipiga sa memorya ko, stop na but I will still listen to KLP every day. Tita, luya ko nga isa-isay subong, ang pila sa mga karadlawan nga hitabo, nga kung kaisa, ginasuguran sang hindi pagintindihanay sang magkaedad na kaming mag-asawa sadto. So, nag-edad na kami. So, naglain man ang amon nga mga facial features kag bodily shapes kag madamo na ang nabatsyag na nga hindi amo sa amon mga lawas. Sa isa ka bes, nagsiling ang husband ko sa akon nga do nagasakit ko no ang idalom nga parte sang iyang likod. Siguro, nagapangita siya sang simpatiya sa akon pero wala ako sini makadumdum. Nung sabat ako dayon nga, do sa wala lang, siling ko, hindi, ang sakit sang likod mong problema. Ang tiyan mo, nga tama kahabok, ang nagapasakit sang likod mo. Tinagipos siya. Ulihi ko na nadumduman. Nga dong insulto ang sabat ko. Pero matuod man. Medyo nag-diet si husband.
Gani, sa pagkupos ang iyat tiyan, nagaganhagan man ang back pain niya. Sometimes the truth hurts. It bruises our ego and makes us uncomfortable. Ang mga tao nga nagapalangga sa aton, ang nagasugid lang sang matuod. May loving courage sila to say something that may hurt us but can change us to a better person. Husto na. Kung kaisa, masakit ang kamatuoran, pero we have to accept it. Sino dira ang balat sibuyas? Maayo na lang ang makamuklat kita sa matuod instead nga magtiis sa kasakit. True friends can't deceive each other and hurt one's feelings. Hindi sila ang kontrabida sa kabuhita. They only tell us not only what we like to hear, but also what we need to hear. Tita, nabasahan ko sa Our Daily Bread ang istorya ni Julius Caesar, isa ka Roman nobleman. Ginkidnap siya sa mga pirata, kagin-hold for ransom. Nagdemand ang mga pirata sang 20 talents or equivalent sa $600 today. $600,000 today. Nagkadlaw lang si Caesar pagkabati niya sang amount sang ransom money. Siling niya sa mga kidnappers, taaso ninyo ang presyo ko. Gawin niyong 50 talents. Kasi ang aruganting Caesar believes he was worth more than 20 talents. Hambog nga tao. Kung kamong makidnap, hambalon bala ninyo sa mga kidnappers nyo nga taason ang ransom money nyo? Binuang, no? Pero si Jesus, kabuhi niya ang ginbayad para masave kita sa aton mga sala. We are paid for by the precious blood of our Savior. Ari patita ang istorya sa isa ka masabad nga bata nga lalaki. Perti abilidad sa katuntuhan, tanan nga balay sa ila lugar, buka ang bintana nga salamin. Ginahaboy niya sang bato. Isa ka gabi nga nagapanghaboy siya, ginkidnap siya sa mga tawo nga tagagwa. Nabihag siya, kaginhimo nga atsoy. Pero instead, nga himuon ang ginasugo sa iya, pero puro lain iya balos. Sang isa ka bes, ginpasag-ob siya tubi isang leader sang gang para iligo. Nagsag-ob man, pero ginabuyan sang iras ang balde sang tubi. Syempre pa, nagparangatol bilog nga lawas ang leader. Sang ulihi, ang gintawgan iya mga parents, agud ibalik na siya. Sabat sang parents, inyo na bata namon. Sabat sang kidnapper, bayda namon kamo. Kuhaan nyo lang siya diri, please. So wala magsapak iya parents. Pasalamat sila tanan, wala na ang masabad nga bata. Mga bata nga sobra sabad. Nabatian ninyo, istorya nga ini, magpakabuot na kamo, agud to hindi kamo pagbabayan sang inyo parents. Remember, sa batang mabait, walang magagalit. Love kamo sang parents ninyo. Gani, show that you love them also. Respect them and follow their advices. Agud to, hindi kamo magtalang sang banas sa kabuhi. May mga bata gidman nga tama ka hyper. Mga kalainan pa bala ang ilang madumduman nga buhaton, mangawat, manghalit sa iban, mangaway sang iban nga kabataan. Pasensya, kaglaygay na lang ang katapat sini. Siling nanda, kung ano-kuno ang makita sang bata sa panimalay sa iya mga ginikanan kag kasambahay, amo ang iya ilugon. Just let them feel we love them and we care for them. Teach naton sila sang goodness of our Lord, His sacrifice for us to set us free from our sins. Let us pray for them.
When we walk with God, the best is yet to come. When our burdens overwhelm us, remember that God has His arms underneath us. So out of joy, or out of our times of peace and joy, tita, close ko na letter ko. Till next meal, happy listening to all. And God bless, Student Mom of Lambunaw. Hindi ka na kakita, no? Tisingin nyo na lang na bata namon. Do give up na kami sa kasabaron niya, sa pagkasutil niya. Pero ang mga kidnappers, hindi na sila kaagwanta sang bata. Ibalik na lang sa mga ginikanan. Pasalamat pa sila, no? Why na ransom? Kuhaan nyo, di bata nyo. Thank you so much, Gid. Student moms, ang mga masadyang i-share sa amon sa sininga hapon. Ba't na po na naman sang mga leksyon? 59 minutes after 2 o'clock, mga kabombo, sa inyo man yung mga istorya dira. I'm inviting you, share your beautiful stories. Email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Check ta! Before we go, saliwat ang atong Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, sa liwat, 84 days, bago ang Pasko. Maraming salamat for being with me today and salamat man sa inyong mga stories coming na, in transit na. Thank you, Gid, sa mga letter senders nga nagpadala sa ilang mga stories na na-receive ko just this afternoon. Salamat, Gid. Balikay kita tomorrow sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.